Dagan ka ayong mulok daw nagmukatawa. Kung magtagalog mi perte daw gahia. Dili mi pareho ninyo hilig mi mo chisme. Mas maayo Pinoy ninyo mo in English. Abi siguro ninyo mi mga gado. Diha mo nasayop kami mas edukado. Kinsa man ang inyong pinakamaayo. Inyo ang bisi amo kay ang presidente. O kung sa sports ang atong istoryahan. Sa basketball si Faharo ang number 1 sa tanan. Way makalupig sa naagian. Pinakasikat, pinakadato si Pacman. Sige lang mo ingon namong dila gahe. Suya lang mo among pinakagahe. Among braso pinakagahe. Pero kasing-kasing namong humok si di gahe. Come on! Bisaya ko, irespeto ko. Nga Bisaya ko, I'm proud nga Bisaya ko. Buutan ko, Bisaya ko. Irespeto ko, I'm proud nga Bisaya ko. Mga buutan og inyong masaligan sa Uzamis, Bohol, Cagayan og Jensan. Ladies sa Dipolog, Masbati og Iligan. Daghan kaayong mga sexy og mga gwapa. Misay sa Morena og mga chinita. Dumagay ti Cebu, Davao, San Carlos, Zamboanga. Magpangita ka kung imong maila-ila. Kung gusto ka maminaw, maayo mo kanta. Daghan kaayon labi na mga Cebuana. Mal maayo mo saya budot og uban pa. Perting kusuga mo kiay og muzumba. Bisaya ko, irespeto ko. Nga Bisaya ko, I'm proud nga Bisaya ko. Buutan ko, Bisaya ko. Irespeto ko, I'm proud nga Bisaya ko. Welcome sa inyong tanan mga kaigsuunan. Usa na pod kagabi nga puno og katawa. Bahik-hik. Oga, siyempre pa, lipay ta karong gabi una. Kaya magkauban na po ta sa atong programang Hudyaka sa mga Bisaya. Siyempre, ubanan ta karong gabi una. Atong little bro nga si A-Basic English nga anaalang diha. Nagpahipi. Apan ready na mo arangkada sa atong programa. So welcome mga kabisayaan sa atong Hudyaka sa mga Bisaya. Bisaya ko, irespeto ko. Nga Bisaya ko, I'm proud nga Bisaya ko. Buutan ko, Bisaya ko. Irespeto ko, I'm proud nga Bisaya ko. Ayan mga kabisayaan, welcome sa atong programa for tonight. My name is June, born in July, aka Bisayang Gamay. At welcome po sa ating, nagtagalig ako Sus, Ginoo ko, nagtagalog man, ay. Nga magtagalog man yun, ba? Nga pwede ba magbisaya? Anyway, welcome sa atong programa nga kaigsuunan. Ayan, si June. Kauban nato karong gabi una ang atong siyempre pa, guwapo kaayo nga lil bro nato karong gabi una. Magkuyog-kuyog ta mga kaigsuunan sa sulod sa 4 ka oras. Diri lamang na sa atong Bisayang Gamay program, sa atong programang Bisayang Gamay presents Hudyaka sa mga Bisaya. Okay, maghudyaka ta karon mga kaigsuunan ha. Oy, na-miss gyud na ako ang binisaya. Hello! Kadako as ngunawong. Ay! Mga kaigsunan natong i-welcome karon ang atong lil bro nga anaara diha nagpahipi. Ladies and gentlemen, atong i-welcome si A-Basic English! Ayan. Atuan ng dalon sa ato ang intablado karon. Ayan, bro! Pakita na diyo, oy! Hi, hello, oy, muli na ko kay guwapo man kay si Kwan. Ayan, nag-change location ako ngayon. Oo nga, napansin ako. Hindi na, maluoy magugusa akong anak god kung mag-live stream ko dito mis akong kwarto ba kay. Mata siya kalit, niya mo palakpak. Aganahan siya kumati ni mo. Ayan, sus kadako sa akong nawong na unsa na ba? Dili oy ni gamay man. Naunan ko nagpaalot, nagplano ko gahapon magpaalot, wala. Madugog ko nimo, bro.
Oh, pero lahi imong audio ni kanta ka gani Dali wala lang ha. music. Wala music gani ha ni kanta ka. Ayan. Madungig ko nimi. Mm. Hindi Oo. kita madungig. Dali lang ha. Ba't hindi kita madungig? Wait lang. Patjun ka nga. Dali lang. Ay. Hello, Ibid. Hello, Hello. Ibid. Dali lang mga kaigsuunan ha. Ato lang i-adjust. Kay medyo wa takabalo. Nganong naunsa man eh. Tama man. Hello? No. Ayan. Storya daw, bro. Kadayo ka na ko. Di ta ka madungog. Hala. Ako lang madungog akong kaugalingon ba? Pasensya na. I am connected correctly. I'm not really sure if ay ganun ka English mo ko magbisay day ko. Koan, kadungog mo na ako. Hala, oy. Dali lang, ano ah. ni? So bro, ano sa tawag ani? Kanang greet sa atong mga kaigsuunan diha karon. Ako lang ayuso ning something Sige. diri ha. Okay. Hello. Kadiyot lang Ako ha. sang i-open Balik ko ka na, ha. kadiyot. Sige, ako sang i-open ang ako ang YouTube channel pod. Just give me 1 sec here. Maayong buntag sa mga taga-Pilipinas. O kung asa man kang lugar karon, I know na yung mga nasod nga parehas oras sa Pilipinas. May buntag kaninyong tanan. Agi-fake sa akong big bro ang iyahang ang iyahang connection kasi dili na ako siya madungog. Ay, dili ko niya madungog pero kadungog ko niya. So, wala ako kabuloon sa ina. So, i-fix na nato. Ganyan, ni kanta siya. Wala music. Iyan ang tingog. Pero murag, gusto na kumuuli. Kaya murag nanay ni Daog. Bagong alot akong big bro. Gwapo man kayo. Naunan kog paalot. Na. Awa na lagi. Wait lang ha. Iya pang gi-fix sa iyahang end. Ang iyahang connection. The connection is okay man. Pero di lang ko niya madungog. Amot po dong nga no. Maayong buntag sa mga taga Iliga. Tanang bisdak din ha. Maayong buntag kaninyong tanan. Kung asa man ka sa Pilipinas karon Luzon, Visayas ug Mindanao, kabalo ko nga ang halos lugar sa Pilipinas daghan yung bisdak, daghang taga Mindanao ug taga Visayas. Maayong buntag Beth Lily, Miro, Nisay, Isay, Gospel, Diane Scott, Tata Boy Chavez. Woo! Ayan, here na. So, ako pang i-update akong Facebook kay gabi wala na ako nakita ang link sa akong big bro. So, ang akong gi-post dito, ang ako, namong nag-post po sa kuan sa yang community, link na ko ang yang na-post. So, ang akong gustong i-post dito ang kang big bro para mo diretso sa iya kay iyara ba ning simulcast. Tapos kick in ra ko niya. So, let me go to my timeline og akong i-edit ang information. Di ara nakit nako baya ni Tata Boy Chavez, hello, may buntag diha. Pa di ka natulog, bro? Grabe imong kwan ba, imong power kay gabi pa baya ka. Wa pa ka natulog. Sige, ato ang hulaton si Big Bro ha. Magdalena Antimano, hello, may buntag kanimo. Kasabot ba ni Sig Bisaya? Di na naman ko noon sure kung kasabot ni Sig Bisaya. Kay Big Bro Inday Ruth channel, hello, may buntag nimo din ha. I think magtagalog ko niya kaya siya kasabot. Oh, Bisaya ba ni si Ruth? Ruth, press 1 pagkasabot kag Cebuano or Bisaya. Press 2 kung dili. Okay? Man akong big bro. Ako naman isa na bilin din. Pero mabalik ito siya mga higala ha. Grabe, karon ako kay istorya Binisaya ba? Sige, ako sa ning isend sa kuan atong mga friends sa Facebook kining live streaming ni Big Bro kay para pod na makatanaw sa tuwa din. So, kagajut lang. Akadali lang ha. Ako sa ning i-post dito sa kong kuan. Naka-live ba ni kay Big Bro sa Facebook? Okay, ako sa nang i-share sa community.
Ayan. Beth Lily. Diba kay Yes, daghan mo yo! kang Yes, yo! kuyuan. Oh, balik na ko. Ayan, sus, Kadog, nabalaan na bro. gyud ako, nabaliktad ay sus, Ginoo ko. Ang Ay, live nimo na baliktad. naunsa man, nabaliktad man gyud ako ang pagpindot sa tumoy. Big bro, ay dapat dapat mukanta kag usab kay walay music gani ha. Tag-an palagi jud ko, mao gyud. Tingala. Kay nabaliktad na ako ba? Sa man ang nabaliktad mo ang live o kanang accompaniment imo nabaliktad. Dili ang speaker og ang speaker og ang microphone nabaliktad na ako og pihit. So ang microphone napindot na ako built-in. Tapos ang speaker na pindot na ako codec. O baliktad jud. Wa jud may madungog. Imo rang tiyog na dunggan mo. Pero nindot man gyapon. Mao ba? O sige, Ang kantahon ako niya kay gwapo kay ni nga kanta bro ba. Kung imuha kong tugutan. Siyempre. Kagwapo Sige, kita sige. kung pero muli na ko be. Unsa may super ka may nagbago. Gupit raman. Naligo Di na lang ko, og ininit. Muli na ko. Bye. Naligo lang ininit bang pinabukal. Okay guys, kantahon ako ni atong introduction ha kay this actually talks about us Visayan people ha nga katsada gyud. Alright, so kung naton sa masibagong ano pag Bisaya big bro. pinasipang pakpak. Pinasipang palakpakan ng akong Dagan big bro. kaayo mulok daw ug mukatawa. Kung magtagalog mi perte daw gahia. Dili mi pariho ninyo nga hilig mo chisme. Mas maayo pud mi ninyo mo in English. Abi siguro ninyo wa mi mga grado. Diha mo nasayop kami mas edukado. Kinsa man ang inyong pinakamaayo. Inyo ang bisi amo kay ang presidente. Ug kung sa sports ang atong istoryahan. Sa basketball si Fajardo ang number 1. Sa tanan way makalupig sa naagian. Pinakasikat pinakadato si Pacman. Sige lang mo ingon namong dila kay gahe. Suya lang mo amo a pinakagahe. Among braso ba pinakagahe. Pero kasing-kasing na mo humok di sa gahe. Bisaya ko, irespeto ko. Nga Bisaya ko, I'm proud nga Bisaya ko. Buutan ko, irespeto ko. Kaimpaan nga Bisaya, Bisayang Bisaya ko. Mga buutag inyong masaligan sa Usamis, Bohol, Cagayan o Jensan. Lady Sama, Dipolog, Masbati og Iligan. Daghan kaayong mga sexy og mga gwapa. Mestiza, Morena og mga chinita. Dumaguete, Cebu, Davao, San Carlos, Zamboanga. Magpangita ka kung imong maila-ila. Kung gusto ka maminaw, maayo mo kanta. Daghan kaayong labi na mga Cebuana. Maayo mo saya budots og upan pa. Perting kusuga mo kiay og Muzumba. Bisaya ko, irespeto ko. Nga Bisaya ko, I'm proud nga Bisaya ko. Buutan ko, Bisaya ko. Irespeto ko, I'm proud nga Bisaya ko. Welcome mga kaigsuunan sa atong programa for tonight. Ang tawag sa atong programa, Hudyaka para sa mga Bisaya gikan sa Cebu, sa Visayas padulong sa Mindanao. Maglipay-lipay ta karong gabi una kay usa na pod ka Biyernes. Salamat Ginoo kay Biyernes karon. Magkauban ta mga kaigsuunan sa sulod sa upat ka oras hangtod alas 12 ta. Bisaya ko, irespeto ko. Nga Bisaya ko, I'm proud nga Bisaya ko. Buutan ko, Bisaya ko. Irespeto ko, I'm proud nga Bisaya ko. Ayan, so ato ang sugda ng atong programa. Sa pagbungat sa atong mga kaigsuunan nga naa diri karong gabi ona. At syempre magsugod ta sa pinakagwapo natong agaw. Ayan, si Agaw Tata Boy Chavez nga aduna po'y live streaming for tonight. Okay, maayong gabi kanimo ta.
Ug syempre pa kay Gospel Diane Scott, here na daw. At sa atong pinakagwapang amiga si Inday Ruth Channel. Pasensya na mo nga mga kaigsuunan ha, gagamit mi sa amo ang nitibong dila. Bisaya. Nisay Isay, maraming daghang salamat. At syempre pa si Beth Lily Mero, ang atong pinakakusgan ug pinakagwapang amiga diha gikan sa Mindanao pero anaa karon din ha sa Saudi Arabia. Gospel Diane Scott, maraming daghang salamat ha. Ayan, maayong gabi daw ingon ni Beth Lily Mero. Bro, kinsa pa may imuhang i-greet diha karon? Tanaw diri sa Kobe. Hello. Jovelyn Gala. Maayong buntag kanimo diha. O sige. Ay, mag-login. Mag-login di ko sa akong phone. Oy. Wait Og lang. si Magdalena Antimano, bro. Tagaan ta mo jacket karon. Magdalena Antimano. Sige, akong unahon diri basahon big bro ha. So, Go, go, first go. off, we have Gospel Diane Scott. Thank you salamat sa pag-ani. Nisay Isay, Beth Lily Miro. Hello host Jun Degamon. And a basic English shout out and good day. Tapos may heart pa siya. Maayong gabi Lain pag-spell. Bye, sabi niya. Good eve po sa lahat. God bless po. Tamsak Magdalena Antimano. Gwapo ni Sir. Gwapo gid akong big bro karon. Si big bro ako ni hatag ang kwento sa iya. Maulaw na jud ko ba? wala ko ka panagkang kay Wa ka pagkakita. panagang. Hala, isa man ning ulit tao ako nakita pagkagwapo man. Ay, Di na ko kapugong sa ako ang nawong ba, magtanaw ko sa samin ba. Ikaw ba ni? Kay taas na kay kong buhok, taas kay katong ako ang gi-post gani nga mura na siya og pwede na siya sabsaban og mga kabayo ba. Ingon ako na yung good big bro kay ningon si Magdalena Antimano. Gwapo ni Sir Basic. Oh, thank you kay ha, pero mas gwapo gid akong big bro tanawa ra guna. Ay, sus. Mura jig ulit tao ba? Ulit. Karon. Alright, Siyempre. si Fru Chef and kinsa pa ba na? Saviors Sky TV. Kadali lang ha kay ako i-open akong Ayan. white Si Riden kay daghang kay salamat, may gabi. Si Fru Chef Inday Yan, Ruth oo. Channel. That's right. Okay. Big Beth bro, Lily nakakik Mero. ba sa Facebook, big bro? Naka-kick. Tinaw na to kung Wala di na siya. kick. Himuon na to ni kick karon. Dali, tanaw. Wa ba na kick ni? Tanaw na to ha. Ay. Wala. Wa ba Wala na siya kick? Wala Wa na ko makik-an. Tagaan sa akong jacket ting mga nasa akong Sige bro. Okay. Saviors TV Sky, Saviors Sky TV, thank you for nag-in-English sa pagko. Salamat sa pag-ani diring dapita. Lipay Oo, jud bitaw ko no. pa. Ano man yan to na-kick? Nalimtan siguro nimo big bro. Pwede ba na mahabol big bro? Ihabol daw na ako ha. Sige. Sige. Yawit sa da bro ha. Sige, magyawit. Ay, nasa Bisayang Gamay page. Okay. Sa Bisayang Nasa Gamay Bisayang page. Gamay page. Kaya para Tanaw, napoy sulod atong Bisayang Gamay page ba? Kay, tanaw na ko, be. oo, ayan. Muhilak na ba ko guwa? Ila kulang sa tago. Ayan. Naman guru diha. Dali, na to. Di na po na ako makitaan pod. Wala, big bro. Wa pod. Naunsa bang syalana? Mao Sa ba? imong both, sa imong duha ka account na The Jun Degamon Show og kuan? Bisayang Gamay or Bisayang Gamay ra? Dali, tanaw na ko. Nalilibog naman taani. Oy. Dali lang, tanawin ko muna ha, tanawin ko. Bisayang Gamay. Nasa Bisayang Gamay. Wala din ako makita. Basig ako may sayop ani tanaw na ka, be. Ayan oh. Ay. Dali lang Wala, ha. big bro. Wala siya. Wa, Jud. Wala. Naunsa ba? Ganahan ko sa kuan sa background music. Nice kayo, no? Oo, I like it. Bisag di ko kabalo mo sayo kay maganaan na lang ko. Oo. Nice kayo siya ba? Wala pa siya kurik. Hello, Saviors TV. Natagaan. Sige, tuwa na lang ibalhin ako ni sa ano. I-try na ko Ilan? balhin ha. Eh, Oo. sige, big bro. Take your time. I-try na ko Again? balhin ng mga kaigsunan ha. Sa atong mga kabisayaan diha. Guys,
pwede ba mo hangiyo sa inyo ha? I-share po ninyo ba sa atong mga kabisayaan Oo. para managhanta ba? Mahimot ang uhong. please. Unsay uhong? Kabalo mo big bro? uhong, unsay uhong, nang mukidlat Kanang gani nga daghan kay manubo. Kaupas, Kanang koan, mushroom? kaupas. Mushroom, oo. Dili tong mushroom nga byproduct sa ihi sa iro. Oo, katong uhong ba nga organic. Okay. Oo. I'll take Sige that. bro ha, balik ko kadiyot. Ako sang tarungon ni para daghan tagma Oo, makauban kasi diri sa sayang, tuwang big bro. room karong gabi una. O, sa mga gusto mo saka diha unya, saka mo kay Oo. Pambunalan ka, joke. Pambunalan. Joke. Pambunalan tang magkahoy. Sige, big bro, Oo. kung hulaton imong ka na. Kujugi gud mi oy kay aron naghan po diri ba. O dali lang kadiyot ha kay ako sang ayuson ha. Balik ko taod-taod after 3 hours. Hala, Dili oy. Atik Ayaw lang. ayaw kong biyaya diri, big bro. Kaya mamingoy Dali unya lang ha. ako. Gadget lang ha. Ako sa ning tan-aw no sinadri sa akong kuan sa akong end para akong may edit kay gusto na akong makita po ang kuan ni big bro. Kaya harapin ning simulcast. Pero salamat kay big bro ha. Makahilak sa ko nagtagok. Ayan. So, let me have a look here kung madoble ba siya. Ayan. Okay, naa akong link. So, sa mga nagtanaw karon kung makita niyo akong Facebook, i-click lang itong picture mismo nga akong gi-post kay diretso mo kay Big Bro, John Digam. Ay, kay Bisayang Gamay nga kuan nga channel. Salamat sa mga naadiha karon. Hello, Magdalena Antimano, Makeup Papas. Thank you, she said. Hi to Jun Digamon Show on the basic English we are watching. And Fru Chef, nana sila jacket. Si Xavier Sky TV, nana po jacket. Sige po, mag-English na lang po kayo host. Hindi po ako nakakaintindi ng English. Ay, ganun ba? Sige, mix na lang siguro. Mag-Taglish kami or paano ba sabihin yung Tagalog sa Kabisaya? Bislog, Bisayang Tagalog, ganon. Gawa-gawa ko lang po yun, ha? Sige, in the meantime, I'll speak Tagalog para may maintindihan kayo sa akin. So sa aking mga manonood dyan, maraming salamat sa inyo. Puntahan ko naman yung channel ng aking big bro. Love for Downs! Sabi niya, Guapa Inday Ruth channel, share natin sa mga kabisaya. Yes, please. How do you say that? Redden or Redden K? Hello, magandang umaga. May buntag si Modi ha. Sir Redden Key? MLSO po. Kasi parang in-spell niya ni Inday Ruth na may key. Ayan, done na. Ayan, Inday Ruth channel. Balikan ko ulit sa akin si Tata Boy Chavez. Tingnan ko nga bro kung meron ka ng jacket. Sorry ha, nakalimutan ko. Baka wala pa. Ayan. Sus, ginoo ko. Ato ang nagyo na-share ha. Wa nagyo lusot ba? Nana sa Ako imong nang Facebook na-share page, bro. Oh, nasa Yeah, ako ng maganda. Facebook karon ayan. Nasa Facebook na. So daghan na tagma kauban karong gabi una sa atong mga kabisayaan diha. All over the world, welcome sa atong programa. Ayan, syempre pa kauban nato karon ang atong igsuon nga si Little Bro. Ang King of Hugot, Prince of Egypt. Ay, Prince of Ballads pala. O inyong makauban karon mga kaigsuunan ang inyong higala sa kahanginan. June, born in July, aka Bisayang Gamay. O syempre pa, magkuyog-kuyog da ninyo hangtod alas 12 sa kagabhion. Dire sa atong programang Hudyaka sa mga Bisaya. Ayan, so ayaw mininyog ha. Ayaw mininyog biyai ha. Kay mo hilak yun mi og tagok ani karong gabhion na. Okay, kung di mo musugot, kung mo hilak mi tagok. Alright, ayaw yun mininyog biyai. Guys, pa-share po sa inyong mga kaigsuunan. Oy, pa-share. O sa atong mga kaigsuunan diyan nga hindi makasabot ng Bisaya. Ayan, hindi makasabot ng Bisaya. Magman-English lang tani karon. Unsa man, English, Tagalog o Binisaya. O atong i-combine, ha? Unsa ma? Taing. Ay, lain man. Unsa to big bro?
Taing bis. Di ba, Big Bro, pag mag-Tagalog ka tapos mag-English, Taglish. Oo. Kung bisdak o kuan, Tagalog, akong gingon ganiha, bislog. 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 Kalain ko ginawon, no? Ako ra pag binuhat. Na kay suggestion diha. So kung magbinisaya ka tapos mag-Tagalog, Bis. akong gingon bislog. Bislog. Bislongish. Or log. Sige, halo-halo na lang ha. Oo. Tagbis. Kay- Istag. Ayan. Nanatay upat ka buok sa ato ang Facebook karon nga gatanaw si syempre nagihapon si Beth Lily Miro diha sa ato ang Facebook. Di gyud na siya mawa. Ang atuwag yun ng amiga nga pinakagwapa ba nga forever yun ang support sa ato Nora Olimpiado Carbunco, Beth Lily Mero, Priscilla Pen. Maayong magandang gabi po. Magtinagalig na lang kami at mag-in-English at Bisaya ha. Pasensya na kayo. At syempre pa nandyan din si Neneng Boyose. Neng, daghan kayong salamat ha. Pakishare sa atong mga kabisayaan diha para po malipay ang atong kagabhion. Oy, sa mga maupay pagsulod diri sa ato ang programa ha. Magandang gabi po sa inyong lahat and magandang umaga po sa inyong lahat. At welcome po sa ating programang Hudyaka sa mga Bisaya. At syempre pa sa ating mga kaibigan dyan na hindi po marunong mag-English, hindi marunong mag-Bisaya, hindi rin marunong mag-Tagalog, marunong lamang mag-English. Ayan, magkakaroon kami ngayon ng nasal elements. Okay. I-try po namin ha na mag-English po ha. Oy. Sa inyo diha karon mga kahigalaan, sa inyo diyan sa aming mga kaibigan. Pa-share naman po ng aming LS para naman po marami po tayong maabot. At syempre, magkakaroon tayo ng purong kasiyahan. Kanang kinataw-an na ibang hagik-hik ba na makaihi-ihi ta ba? Og sa ato mong mga kaigsuunan diha nga gusto mo kat-kat diri ha. Ayan, naka-prepare na ang atong hagdanan. Ato anang gilampasuan, sinaw na kaayo. Oo, gi-floor walk na gyud. Kabalo mo anang mag-floor walk nga kanang salin-salin sa mga kandila sa simbahan ba nga imuhang kiskison. Nya imuha dayong kiskison nimo ng mga tulo-tulo sa kandila sa simbahan. Og Pwede imuha din karong Big Bro. oo, imuha karong pagatigumon og imuha na pong lutuon og imuhang unsa nang email. Patunawon. Tanaw. Nya butangan dai nimo og tungog. Di tungog. Tungog kanang ginagamit sa tuba. Kanang urin ba kanang urin. Orin. Kanang sa tungog ay sa tuba, di ba? Manananggot. Bukat-kat sa lubi. Iya ang katong tang mahimo nga fruit sa lubi, ilahan ng Putlon. siyon, putlon. Tapos ang mugawaan na duga. Kanang duga nga mugawas nga puti mao nay tuba. Oo. Unya para kung gusto nimo mo color og urin, mo nang butangan og tungog. Oo. So kari talaga mga Bisaya kay siyempre gusto maka-save ba. Oo, para urin kayo ang ilahang salog, butangan nagtungog. I don't know kung makarelate ang atong mga kaigsuunan di sa baba. Karelate match mo. Mga tanata nila. Oo. Kung makarelate match mo diha ha, press 1. Kay ato ra ba na na-experiencehan oy. Kadto ganing mga tulo-tulo sa kandila simbahan ba. Kiskison, tapos tigumon, dalon sa balay. Tapos karon paanon i-meltdown. Sa gulan og tungog, dinihid-hid sa sa mga ihidid sa floor. Di orin kayo ang ya, sinaw kayo ba? Lampasuan na yun. Ingon ana lang na ba? Diba? Ingon ana gyud na basta mga Bisaya gamhanan. Pasangin lang dayon. Basta mga Bisaya gamhanan. Kay kung ma-mispronounce gani sa mga dili Bisaya ang words, ingnon dayon ang mga Bisaya, ingnon dayon tawo nga, la, mura lagi kag Bisaya. Bisaya ka? Kita day pasanginan ba? Kay tawag sa mga Bisaya, gamhanan. Mauman. Anyway, ato pong basahon sa
before ta mo diretso mo sirit ba, pinasirit ng atong programa karong gabi una. Magandang umaga po sa inyong lahat, sa ating po mga kababayan na nandyan po sa Pilipinas ngayon. At syempre pa nanonood po sa atin at ang ating mga kaibigan na nasa ibayong dagat mula po sa United States of America, sa Canada, at sa nandyan po sa Southeast, sa Middle East, ayan, sa United Arab Emirates. At syempre pa sa mga taga-Europe, Europa. Ayan. Sabi sa na mga- kong tinood, Europe, di mo pasabot. Europe. Ug sa mga taga-United Kingdom, mga akong mga kaigsuunan diri sa United Kingdom, diri sa London, maayong gabi kaninyong tanan. At syempre pa sa ating mga kaibigan, ating mga kababayan na nandyan sa Pilipinas. Hoy! Gising! Pagmata na, oy! Mamata na kay... Mangumpay na ta. Manguha na ta lawog para sa itong baboy. Lawog para sa mga kabadyo. O lawog para sa mga kabaw. Ayan. O start naglibot karon ba manuktok sa mga balay-balay para mong pasaw. Ay, kana, pasaw among tawag, big bro. Pasaw. Pasaw among tawag. Ayan. Oo, makarelate match daw si Neneng Boyose kung giingon. More power Jun, Dagamon Show. Daghang kayong salamat Neneng Boyose, gwapsa. Daghang kayong salamat. Og syempre naabot diri ang pinakagwapo natong amigo diri sa United Kingdoms, London, si Carlito Arim. Di yun ni siya makalit na ni siya gwala unya ba? Joke lang oy. Carlito Arim, daghang kayong salamat bay ha. And Violi Viloria Vega Pelotin. Hello Ate Violi, welcome sa ating programa. Si Ate Violi ay taga Canada. Canada. Bago lagi na, Canada. Taga Canada. Oo. Syempre pa nandyan si Priscilla Penn. Canada. Bahalina daw, sabi niya Bahalina. Bago lagi na, Vega. Canada. Magandang gabi po Ate Praisy. Neneng Boyose, daghan kayong salamat. Nakarelate sila sa tungog. O yan, ang tungog gisagol sa gipatunaw nga kandila. Tapos gihid-hid sa salog para orange kayo. Diba, ang salog. Floor wax man ang ginagamit. Big bro din, butahan day ka ng ay, gamitan day ka ng bunot ba ka ng Kung salubi? dato ka, floor wax ka. Oo. Kung di ka kakayag, kung di ka kakayag floor wax, tungog ka. Oo. Muna yung nagsulod mo sa balay, hubog ka. Mahubig ka kaagad. Anyway, sa atin pong mga kababayan dyan bro na hindi marunong magbisaya, paumanhin po ha kasi magtatagalog kami, mag-i-English at magbibisaya po kami. Pero itong programa talaga is open for everyone. Pero napagdesisyonan talaga namin na dapat bisaya lang. Kaso nga lang, marami ding mga gustong makiapil-apil sa aming programa ng mga Tagalog at mga English. Kaya haluin na lang natin, di ba? Isaksak sinagol natin. Saviorski TV, daghang salamat. Magandang salamat. Maraming salamat, gwapa ha. Ayan, Reden sa Kopon. Hello, Ate Reden sa Kopon. Maraming salamat po sa pagpunta. At syempre pa, at regards kay Talia. Ayan, naahita na po ang aking ulo. Diba? Ate Reden. Mga ka-love stars, pagkagwapo sa kong big bro. Sus Ginoo ko. Makahatag yung ko sa imuha karon og advance Christmas present. Ate Carlota Rondolos, welcome sa ating programa for tonight. Bro, tuloy-tuloy na po tayo. Dahil syempre pa, araw ng gabi ng mga Bisaya. Pero syempre, kahit hindi po kayo Bisaya, welcome po kayo sa programa namin, ha? Sa programa po nating Hudyaka para sa mga Bisaya. Ayan, welcome po ang lahat. Wala pong pinipili dito. Kung hindi po kayo marunong mag-Tagalog, mag-Bisaya pala. Ayan, kung hindi po matigas ang dila nyo, tuturuan po namin paano tumigas. Marunong po kayong maging Bisaya para tumigas ang inyong dila.
Hindi, biro lamang. Alan Kumaling. Hello, Alan Kumaling. Bye! Welcome sa atong programa. Kani si Alan Kumaling ba? Usap po ni sa pinakagwapo natong amigo Dres London. Oo. Reden sa Kopon, sa atin pong kaibigan, sa atin pong ate, na si Ate Reden sa Kopon, sa atin pong mga kababayan dito sa London. Guys, kung gusto niyo pong bumili ng mga Filipino goods, yung mga pagkain Filipino, tatak Filipino, punta lamang po kayo sa Ate Reden, Regime Pinoy Mart in Harlesden. Ayan, sa ating mga kaibigan dyan, nanonood po sa atin ng mga taga London. Kung nasa may Harlesden po kayo na nakatira or sa surrounding areas po. Ayan, meron pong Regime Pinoy Mart in Harlesden. Nagmamay-ari niyan ang atin pong kaibigan. At syempre pa, kung gusto nyo din pong magpaganda, magpagupit, magpamasahe, sa gilid po ng ni Ate Reden, meron pong parlor dyan, meron pong shop dyan. At ang isa sa mga kaibigan po natin na syempre, tumatasa po ng ating ulo ay si Talia. Ayan, si Talia Colin. At syempre pa, batiin din po natin ang isang maayong gabi sa atong mong amiga nga taga London nga bigot kain siya ba? Pertigin siya voluptuous. Unsa may binisaya sa voluptuous. Voluptuous ka ng... Si Judy De La Puente. Ate Judy, welcome sa atong programa. Sige, ng voluptuous sa Bisaya. Oy, kanang makaakit-akit pa. Big bro, okay na niyo mabawasan gamay ang kuan. Kusog kayo ba? Kusog? Naki-message sa private ayan. Ay, kusog kayo. Ay, sorry. Sige. Unsa man ang voluptuous? Sige, assignment na nimo ha. Hala. Ay, basta. Medyo nawala gamay ang music. Ayan. Gaylag ka ng gamay. Ayan, okay na? Okay na siya. Oh. Kani? Okay na na siya. Voluptuous para na ako kanang makaakit-akit kay magdako mas abot ay sakto ba ko bisiglain ako masulti ba naka-live na ba masayop ko niya ako masagpaan ako aning kuan ni Whitey ni Lolo Whitey. Ayan Hello. Pinagdasal natin yan si Ate Judy dahil siyempre nagkaroon po siya ng hindi magandang experience lately and she fully recovered, thanks God. She is now back home. Alive and kicking. Ayan, Ate Judy you were in our prayers. Okay, maraming salamat sa iyong pagpunta at syempre sa iyong pakikinig at panonood. Sa atin pong mga kababayan dyan na nanonood at nakikinig po sa amin, pakishare naman po ng atin pong programa for tonight. At syempre pa, madinggin, unsa ba? Madungog. Mapakinggan niyo po ang mga awiting napakaganda po. At syempre, aawit po kami, kakanta po kami ng mga Bisaya song. So, umpisahan natin bro. Meron ka bang... Nako po. Meron ka bang Bisayang kanta dyan? Time check done, host, sabi niya. Tamsak or time check? Ang oras po dito sa amin sa London ay ganap ng 40 minutes past the hour of 8 in the evening. Ayan, at dyan po sa Pilipinas, I think it's 3 o'clock. Wala pang tulog ang ating ka-little bro. Siya po ay nasa Pilipinas ngayon. At syempre, dahil po sa suporta, nandito po siya. Hindi pa natutulog yan. Ayan. Thank you, big bro ha. Ayan, sa inyo. My pleasure. Sa inyo po dyan, sa baba po, paki-share naman po ng ating live streaming for tonight. At we are live streaming simulcast po sa channel ng ating little bro na A-Basic English. At syempre pa, mapapanood at mapapakinggan niyo po kami sa aking Facebook account na The June Degamon Show. Ayan, kasi kanina, ang atin pong isa pang social media platform na ginamit was Bisayang Gamay. At naisip ko, parang konti pa ang followers doon. So, binalik natin sa The June Degamon Show. Kaya medyo marami tayong mga kaibigan ngayon na ayan, nandyan at nanonood sa atin. Alright. Kinsa siya daw, bro. Priscilla Pen. Ayan, nag-request ng kinsa siya. Oo. Sure, so, kantahin ko mamaya. Ay, kantahin ako niya. Kaya kakantahin niya unya ha. So, antayin, hulatin mo lang. Antayin, hulatin mo lang kasi kantahon niya mamaya later. Oh, di ba? Oo, sakto. Alright, so ang atong unahong kanta karong gabi una, bro, ako aning ano gyud ba? Ako agyud ning gi pangandaman.
Ay, ganahan ko ana pag sa pangandaman kay Gipangandaman jud din malakasan ako yun, ba. Oh, so ako ning kantahon karon para sa inyong tanan ha. Pasensya na sa mga Tagalog kaya akong kantahin ngayon is Bisaya. Okay lang ba sa inyo? Alright, so here's the first song. Hala. Ingon sa Ginoo karon king kalag ko daw na bilangguin taon sa usa kadamgo wala na masayod kung unsa ang angayng buhaton. Handumon ka ba, kasilagan ka ba, o kalimtan na lang? Ingon sa gihaya karon ang akong galamhan. Wala na'y umoy bisan jutang balatian. Gani sa luha ako inhang nahubsan. Wala na'y gahom kining jutang balatian. Nahugno na hunhun na hulak ang akong himaya. Nahugno na hunhun na hulak sa imong pagbiya. Walay ko kaluoy ako nga gibudhian. Walay ko kaluoy ako nga kitalikdan. Patay ng pagbating punong sa hudyakan. Patay ng pagbating nalumsan sa mga luha. Kana ko wala na'y bili king kinabuhi. Sukad kang nagbudhi kanako akong pinili. Busa king dughan sa hilom ng andoy na lamang. Nang andoy matapos na lang ang tanan. Patay na ang gugmang kanhing puno sa hudyakan. Patay ng pagbating na lungsan sa mga luha. Kana ko wala na'y bili king kinabuhi. Sukad kang nagbudhi kanako akong pinili. Busa king dughan sa hilom ng andoy na lamang. Nang andoy matapos na lang ang tanan. Sus Ginoo ko, kamingaw ba sa akong napindot nga kanta oy. O syempre pa. Ayan. Kung may mga ganyang kanta, meron din tayong mga kanta na syempre masarap pakinggan at nakakaindak. Later on po, syempre ibalik po natin ang ating Lil Bro. Ayan. Big bro. Yes, thank you, big bro. Grabe ka Ayan, na. medyo dumadami po ang ating mga kaibigan na kapapasok po sa ating programa for tonight. Hello. May buntag din na sa mga naakaroon sa Pilipinas og maayong gabi sa mga nasa UK or sa Europe. Ayan. Oo. Medyo daghan-daghan po atong mga kaigsuunan ba nga maupay pagsulod sa ato ang gingharian. Gingharian. Gingharian sa kuan. Asa man nga gingharian? Gingharian sa ano Bisayang gamay. Okay. Bro, Ayan, so so, ito lang tong kanta nga gikanta ron. Himayang nahunlak. Himayang. Unsa may himayang nahunlak? Unsa may but pasabot ana daw be? Akong i-type din sa tong private chat. Lahi akong pagsabot. Mag-review ta karon og ano Visayan language. Kaya Ha? di ba nakikikanta atong ni Agi?
dadon ko ikaw sa himaya. Oo. So lain akong different akong understanding sa himaya. So I prefer to ping it sa atong private chat or offline. Pero siguro himaya. Dadon ko ikaw sa himaya. So lahi mong interpretation na to. Basig kalipay. Basig kalipay. Kalipay. himaya. Oh. Oo, Maing buntag, himaya. the vlogger wannabe. Ayan. At May Kapapas. Ayan, nandyan pala si Ate May. Hello Ate May, magandang Oo. gabi po sa iyo ha. And welcome sa ating programa. Ay, magandang umaga, mayong buntag pala sa iyo dyan sa Philippines, sa Quezon City. Ayan, sa taga Yeah. Quezon City po si Ate May Kapapas. Dyan sa may pinakamagandang condo unit dyan na malapit po sa Araneta. Ayan. Pag uwi namin, pupuntahan natin yung bahay na dyan na napakaganda. But it starts with letter M. Ano nga Ayan. yun? Nabanggit sa akin yun eh. Ay, at Big kay Bro, A I just Basic naman, starts with letter S. wanna- Ay, letter C. Ayan. Oo, mga datuin itong mga kaibigan natin ba? Oy, maulaw tana. Oo. By the way, Big Bro, I just wanted to say hi and thank you kay Yakuratcha kasi actually kagabi bro nga akong gipasabot atong link nimo kay I wonder nakuha ni Yakuratcha ang link sa katong iyang gi-share sa iyang community. Kaya basic may iyang na-share nako. Man ni nakuha pero ang imuha dili na ako makita mo pasabot na ako. Ay. Sumurag basta naka-private ba, di ba, schedule nimo, supposedly magawas naman na siya. Wala ko yung makita. Usahay lagi mag-wonder ko kay bisag naka-public siya. Di gyud siya makita. Ngano ka ha? Basic sa mong settings, Big Bro. Manay ungoon. Yan Tambayan, welcome. Glenn Balcobero, welcome, kuya. Hello. Ayan. Mhm. Isa pa may nadinig. Ato sang bation og balik, bation. Ato sang dayigon ba sakto ba? Beth, Yakuratcha, thank you sa pag-share sa mong community ganiha. Wala ko kabalo asan nimo nakuha ang link kaya akong ipangita pod sa ang link sa akong big board din ako makita. Tapos Beth Lily Miro, Makeup Papas, Savior Sky TV. Isa pa may nadinig, balikan na to. Fru Chef and Chris Robs TV. Hello tol sa team trupa ni siya, Big Bro si Chris Robs nasa sa Romania. And then kisa pa may natin Magdalena Antimano. Hello, Love for Downs, of course, your wife. Kisa pa man be. In the Roof channel, Jovelyn Gala, thank you for being here. Salamat tayo sa pag-ani. Naku, makalimot na ko ba? Sige, Ayan, kadaghan ko yun. Nananaw ko ay 6 million viewers. Ay, daghan kay salamat ha. At least wala tama zero ha. We don't expect too much naman po. Okay, Zenki Adahar, daghan salamat. Maraming salamat. Vlogger wannabe. Ayan. Ayan. Bakit hindi ko siya malagyan ng jacket? Tingnan ko lang. Kaya pala. Sa laptop Change na lang natin. diretso, bro. Sa laptop siguro pwede kang mag-add ng jacket. Ayan, sa mga dumikit po sa akin ha, maraming salamat po sa inyong lahat. Babalikan po namin kayo. Ayan, So, may hati po extra tayo ha tabs kasi po syempre meron din po tayo kay A Basic English. Suportahan din po natin dahil nagpapaangat po tayo ng WH sa kanya together with Bisayang Gamay. Sayang gamay. Yes. Ayan. Muhilak At si maraming Kuan, salamat Kuan. talaga. Big Bro. Ay. Yes. Sige, ikaw na di ay. Unsa man to? Nakalimot ko. Sige ito, voluptuous man to, no? Oh. Voluptuous koan ka ng Tagalog magyapon oy. Makaakit ba sa may Bisaya sa makaakit ka ng Makaagni, makadani. makadani ka na makadani og lawas, makadani og kagwapa, makadani og ka sakto ba? Or sayo ay Voluptuous. Dili ko sure sa Bisaya niya. Lisuda oy. Uli na ko, Big. Joke lang. Ayan. Bitaw. Ayan, so sa mga Bisaya sa Cebu, okay, happy sinulog sa inyong tanan last Sunday. Pero na ako'y nakita sa Facebook ga-celebrate gihapon og sinulog. I don't know kung that was last year, pero nakita ako eh. Daghan pug nangadto. Sige, Oo. post natin, bro. Baka repost po, no?
Sa atong mga kaigsuunan diha sa Mindanao, daghan kayong salamat sa inyong tanan sa pag-anhi o pagsuporta sa atong programa for tonight. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. At syempre, sana'y dadami pa po tayo later on. Oo. Medyo maaga pa naman, alas 9 pa, mag-aalas 9 pa lang. I At anong oras encourage dyan? yun. Akong i-encourage ang tanan bro nga ilang yung i-share sa ilang family, friends, pila na yung significant others, yun yung mga silingan diha. I'm not sure ang akong silingan sa Iligan City nga si Lourdes Ompok kung gatan-aw ba siya karon, pero in case you're watching, hello, may buntag kanimo diha, auntie. Yan. Magandang gabi din kay sa aking ate na si Ate Gloria Fatima de Guzman, ang napakaganda nating kaibigan, si ate. At syempre pa, nandyan din ang pinakamaganda nating sister-in-law na panay po ang suporta sa atin, si Viangela Viloria. Ayan, si Oliva Viloria Bautista. At syempre pa, nandyan din si Natividad Marcos Jose watching sa atin po sa Facebook. Ayan, medyo dumadami po ang nasa Facebook natin ngayon. Maraming salamat po sa inyo. At syempre po mga ka-Love Stars ha, tuloy-tuloy po ang ating programa. Ano po to ha? Tagalog, English at Bisaya po. Para naman po magkaintindihan tayo. Ayan, kasi kapong Bisaya po lahat, baka po iwan nyo kami. Wag naman. Wag naman. Wag naman. Wag May bago naman. tayong pumasok ngayon. Kakapasok lang si Natividad Marcos Jose. Hello. Ayan. Maayong buntag kanimo, magandang umaga or good morning. Magandang maayong morning sa inyong lahat yan. Sa inyong lahat nga tanan. Ay, Diba? Ganan ko ni mo big bro kay masumpay gini mo siya bako di ijo kasumpay ang sao na siya. Oo. Big bro man oy. Ayan, sus Ginoo ko. Tagay ko tagay ko kanang isa ka anang anak tawag na. Unsa man? Isa ka butil para ma-bright pag ko. Sus Ginoo ko. Kung kabalo lang ko. Alright. Usa ka tipasi. Ay tipasi, oo, tipasi tawag ana. Tipasi Usa ka tipasi. Kadumdum Oo. ka big bro kanang aya luto ng bugas kay magkuan kag nigo din imong anaon hap-hapan man na di ba? Hap-hapan tama ba? Unsa may term sa inyo ha? Mag-tie-hop. Tayho Mag hap tayhopo nimo. Then iba pa nga nanon pagana din. Pagkabulag atong brown, iba pang timingon ka. Mo bitog mo am chuk ito akong tingog na. Oo. Murag iana nimo sa nigo din Magtahop. Tahopan. Tahopan dahil tahopan. Oo. Tapos huyupon. Malingo ba Yes. ko ano sa una? Yan yung mga ano, 'di ba? Yun yung mga experience natin na hindi natin nakakalimutan dahil yan ang naging parte ng ating pagkatao. Kung sino man tayo ngayon. Oo. Yung pagtahip. Ayaw ko kung ano ang nigo sa Tagalog. Oo nga no. Sa Love Nigo, for may Downs nigo kaya, ba? Love for Downs, ano ba, alam mo ba yung nigo? Yung nilalagyan ng bigas para alisin mo yung mga brown or kung ano, pabato, lahat-lahat. Baka alam niya, Love for Downs. Beth Lily, naman ka diha. So, igna bibi, on sa ikuan, Tagalog sa nigo. Kung di ka, sagpaon ta kag nigo. Joke. na nagnigo. Bitaw Ayan. ay. Sige bro, continue big bro. Ayan. So, Excited pa sa imong topic karon kay nadyo gyud gi-prepare bantay lang jud kanako ron. ang atong gi-prepare mga kaigsuunan usa about sa balak. Ayan. So last time, ato asang i-recap ha, kung ano po yung pinag-usapan namin last time. Napag-usapan po namin yung diskoral. O yan. Yung mga nangyari po, yung mga experiences po natin noong mga nakalipas o yung mga nakaraan sa probinsya po. Ayan. Yun yung pinag-usapan natin last time. At ngayon naman, pag-uusapan po natin yung balak. Ano ba yung balak sa Tagalog? Ayan. Wait lang. Nako, nawa nako. Balak, yung plano, balak Hindi. Ay, balak nun, yung mga... Oo, yung parang diba, poem sa atin, diba? Sa yung poem. Mataas man ang langit, mababa man ang lupa. Pag hindi kita nakikita, ako'y laging lumuluha. Memorize. Kung hindi Bata kita ko na- nakikita, maaring ikaw ay isang ano ba? Muta. Ano ba? Ay, kabalan ako. Pag ikaw ay hindi ko nakikita, maring ikaw isang agta. Yes. Tama. Ay, Ayan. sakto ko? Oo, isang agta. Palakpakan.
Ayan. Pero alam mo yung Natandaan isang ko. gabi na natagpuan ko talaga yung hinahanap kong tao sa Facebook at sa sa YouTube. Yung talagang talented na yung sinend ko sa iyo yung link Oo, para kasi- naman ma-highlight natin yung sige. kababayan natin dito sa ating programa. Ayan, nakita ko siya at nag-reply siya kanina. Sabi niya, ingon niya nga dili daw nindot ang signal nila sa probinsya. So putol-putol daw. Oo. Pero grabe, may nakita po akong isa pong Pilipino na talagang gayang-gaya niya yung nasa programa ng radyo sa Visayas. Oo, pero siya lang mag-isa. Kapag po hindi mo siya tinitingnan o pinapakinggan mo lang, kala mo ilang tao po ang nagdadrama. Yun pala siya lang. Oo. Kaya sabi ko sa kanya, kapag may time ka, akit ka sa sa programa ng Bisayang Gamay. Dahil gusto ka naming i-promote at gusto naming ipaabot sa lahat ng mga Bisaya at ng mga Pilipino sa buong mundo na merong isang kahangahangang nilalang sa balat ng lupa na nasa Mindanao. I don't know bro, parang baka kapitbahay mo yun, somewhere doon sa inyo, siya nakatira. Sa may Iligan banda doon. Basig sa kuan. Basig sa may Dalipuga, Linamon. Oo. Iligan daw siya? Or Lanao del Norte? Hindi, Lanao ang non-mention niya eh. Lanao. Basig, baka Lanao o Lanao- Misamis? Kung Lanao siya, either Lanao del Sur or Lanao del Norte. Ang Misamis, ano ba? Ang Misamis Oriental or Occidental? Oriental, lahi na sila. Dito sa Butuan. Dili. Dili pod, lahi pod ang Butuan. Kato ng pagtabok sa yung tatawid ka ng dagat. Ozamis to siya. Ang Ozamis o Misamis, lahi magud sila. Motabok ka na, pwede ka motabok kay kumuagi ka og kuan, Dalipuga, padulog ka gayan. Makita mo gani mo siya lahi nagbuntag. Kita mo na siya. Lahi magud ang Misamis Oriental. Pero kung dito siya, most probably dapit sa Cagayan. Ayan. Mega shoutout kay Zenkia Dahar sa Team Kabatang, sa lahat ng mga teams na nandirito ngayon. Ayan, siguro umpisahan na natin ang ating programa for tonight. Yes, big bro. Oo. Sige. Para naman kasi lumalalim na po ang gabi. Ayan, sa mga nandyan po sa atin, nandyan po sa ating Facebook ngayon, kakapapasok lamang. Maraming salamat po sa inyo. Karen Ponce Blasga, daghan kayong salamat. Maraming salamat sa pagpunta. Bilao, yung Nigo. Yun, Bilao pala. Tama nga. Ayan, sabi ni Nora Limpiado Carbungco. Bilao, Thank you, ayan. Nor. Thank you Thank very you. much. Ayan, blessed Friday evening from Karen Ponce Blas. Ayan, Bilao ang Nigo. Ayan. Tapos, Georgie Lagrana. Hello, Lalabs. Hello, Georgina Lagrana. Thank you for being here. Yeah, tama. Actually, bro, narunduman ako Bilao. Kana di magpalit-trig mga kanang kasi ganang pansit malabon mo na ibutangan nila din. Oo. May mga iba't ibang klase ng Bilao eh. Oo. At iba't ibang hugis, di ba? Mm-mm. May hugis, bilog, May hugis. may Square. hugis, tatsulok, may tatsulok, di ba? No, Oo. Ang sige May na hugis, Oblong man no? Ang kuan. Oblong. Tatsulok? Tama. Oo. Triangle. Ha? Tatsulok. Kaya nga tatsulok, tatlo ang sulok. Unsa man ang Tatsulok. oblong? Obsulok. Magtarong ba? Kung ang triangle, tatsulok, ang oblong naman, obsulok. Anong Tagalog ng oblong? Ay, tanungin natin yung ating mga kababayan dyan. Ano ba yung oblong? Jonah Kadondon Royo, welcome sa ating programa, Jonah. Ayan, ano po daw yung oblong sa Tagalog? Ala nako, mag-review tayo nito ngayon talaga. Oo nga. Nako. Ay, Oblong gamitin in natin si Tagalog. Mr. Google. Sige, tingnan natin. Oblong. Ikaw na maghanap ha. Kasi ang sumasagot at tumutulong sa atin yung ating mga kaibigan dyan sa Facebook. So habang Pahaba. nire-research po ni Lubro ang oblong po sa Tagalog. Ayan, kakantahan ko muna kayo ha, parang hindi naman kayo aalis. Ayan. Yung something po na medyo alam nyo po ha. Alam nyo po kahit hindi po kayo Bisaya,
pero kakantahin ko po para sa inyong lahat. At sana huwag nyo kaming iwan dahil meron pa po tayong nalalabing ilang pa bang oras. Ayan. Medyo mahaba-haba pa ang ating lalakbayin, kaya po sabay-sabay po tayong maglakbay. Ayan. Siyempre, mga awiting Bisaya. Usahay, nagadamgo ako nga ikaw ug ako nagkahigug maay nganong dambuhon ko ikaw, damguhon sa kanunay sa akong kamingaw. Brady, welcome. Usahay, nagamahay ako nganong nabuhi pa ning kalibutan, nganong gitiaw-tiawan ang gugma ko kanimo day. Ayan po, abangan po natin si A Basic English po pagkatapos po nito. Nakadamgo ako nga ikaw ug ako nagkaigug maay nganong damguhon ko ikaw, damguhon sa kanunay sa akong kamingaw. Usahay, nagamahay ako nganong nabuhi pa ning kalibutan, nganong gitiaw-tiawan ang gugma ko kandimo day, ngandong gitiaw-tiawan ang gugma ko kandimo day. Sus, ginawa ko pampabadji mo dito. Ay, ayan po mga kaigsuunan, ang isa pong awiting usahay. Sometimes, minsan. Sometimes, minsan. Ayan po, at sunod-sunod po ang ating pag-awit ng mga magagandang awitin po. At syempre, binabati po natin ang lahat na kapapasok lamang po. Pasensya na po kayo kung halo-halo po ang aming ginagamit na lengguwahe for tonight. Bisaya, Tagalog at English po, ha? Para naman po tayo magkaintindihan at syempre, para po hindi nyo kami iiwan. Ayan. Tuloy-tuloy po tayo dahil this time, ang kakanta naman po ay si A Basic English. Mga kaibigan, pasalubungan po natin ng masigabong palakpakan sa kanya pong awiting hinanda para po sa inyong lahat. A Basic English, take it away, bro. Teka lang, big bro ha, kaya ako sang pangita ko ng kanta. Nabisi ko og pangita og jacket sa upan. Kuan ka nang, duha pagid ako nabalaan nga kanta, big bro. Nga Bisaya. Katong ikanta na akong niagi. Okay Balik-balikin mo lang yan hanggang matapos ang program. Murag plaka nga gi-replay ra no. Sige, okay ra. Kanta naman ting nag-request gani kinsa siya, di ba? So, Natividad Marcos Jose, maraming salamat po. Jonah Canondon Royo, welcome.
Ay, wait lang. Kasi tinanong ko si Love for Downs. Ay, sabi ko kay Love for Downs pala bago ako manta Big Bro. Love for Downs, hulaan mo sinong kamukha ni Bisayang Gamay or ni my Big Brother Jun de Gamon Show ngayong bagong gupit siya. So, Big Bro, sige, tanaw rin sa camera, tanaw ng tabi. Hala, Love for Downs. Check mo yung profile ng aking idol sa sa kantahan. Si Miguel Vera. Ayan. Si Calavera. 'Di ba? Nako, tingnan Calavera. niyo siya. Kamukha na ngayon siya si Miguel Vera. Lalo pa yung ganun ng buko. Ay, Ganyan. Si Miguel Vera hindi nagpaparamdam yun eh. Mm. Okay, kantahin mo na. Ayan, para hindi ka masaktan. Joke lang. Ayan. Alo, grabe. Hindi kaya ito talaga si Love for Downs, oh. Si Grabe Unyok. Sino si Unyok? Hindi, Unyok kasi tawag nila sa akin. Yung mga kaibigan ko sa Mindanao, kung hindi po nila tawag sa akin na Unyot. Alright? Yung mga close ko talaga Unyot. And then, yung iba naman tinatawag akong Unyok. Oo. Kasi Junjun ako, di ba? Junjun. Kumusta ang Junjun mo dyan? Ganon. O, sige na. Mapunta na naman tayo dito sa iba. Okay. Hello, Ronnie San Lorenzo. Hello there. YouTube Little Junjun, outsider. it's your turn. Magkatawa ng kuaning kalit ba? The vlogger. Thank you, ha. Gising na si The Vlogger, oh. Baka magmamaneho yan ngayon. Anyway, ladies and gentlemen, let's all welcome the Prince of Hugod and the King of Ballads. A Basic English Team. Thank you, Big Bro. Ayan. Para sa inyong lahat, kinsa siya. Sa nag-request na do, para sa iyo to. Diretso lang, bro, ha? Sige. Wa ko ramhang mausap ang mga saad mo, nga mahalon mo ako samtang nahilayo. Isalikan kong tanan mga panumpa, kay gimahal ko ikaw sa walay sama. Nasa'yo ang pagtuo at ang pagsalit ko, kay kasakit lang di ay mako'y ibalos mo. Sa akong paghilayo, nalimtan mo na ako. Nangita kaglaing nilalang, tulikan na ako. Kinsa siya, ganong nagluit ka. Kinsa siyang gipangkaong labaw pagkanako. Unsay anaa kaniya nga wala ako. Wa man ako'y pagkulang, gitugian kong tanan. Pagkasakit handumo ang kagahapon ta, ang kasaysayan sa gugmang puno sa pagmaya. Ug karon kami ang ning hari ning dughan, kay kinggugmai mo mang kipudhian. Nasa'yo ang pagtuo ug ang pagsalig ko, kay kasakit lang di ay mako'y kibalos mo. Sa akong paghilayo, nalimtan mo na ako. Wa man ako'y pagkulang, gitugian kong tanan. Kinsa siya, ganong nagluib ka. Kinsa siyang ipangkaong labaw pagkanako.
Unsay anaa kaniya nga wala ako. Wa man ako'y pagkulang gitugyan kong tanan. Kinsa siya nganong nagluib ka. Kinsa siyang gipangkaong labaw pa kanako. Unsay anaa kaniya nga wala ako. Wa man ako'y pagkulang gitugyan. Ayan. Kinsa siya mga higala. In Tagalog, sino siya? Yung kanta na yon ay tungkol sa isang hindi ko alam kung, ang kumanta kasi nito babae. So ang message ng kanta, tinatanong na yung lalaki, sino siya? Ano bang meron sa kanya na wala ako, kaya mo ako pinagpalit sa kanya? Yun po yung somehow message ng kanta. So sa mga Bisaya dyan, of course, 100% nakaka-relate kayo. Ito yung kanta para dun sa mga, alam mo, nagbago yung isip na pangako. Sa mga nagbudhi. Yun. Tama ba? Nagbudhi. Oo. So parang, sila yung nangako, pero napako yung pangako. Na habang hiwalay sila, parang magkahiwalay, mamahalin kita, pero hindi naman pala naging totoo kasi may minahal na siyang. Parang hugot na hugot. Ang sakit, di ba? Parang nangyari lang sa akin. Ay, hindi pala, joke lang. Babawiin ko. Nasobrahan ako sa hugot. Mauday yung mikanta kay imong gipahungaw sa imong kanta, di ba? Pinalabas mo yung damdamin mo, ipinalabas mo sa kanta mo. Ayan. So, ayan. At ngayon, masagutin ko yan. Ang kanta mo ngayon, ha? Oh, sige, big bro. Ladies and gentlemen, my big bro Bisayang Gabay, also known as the Junti Gamon Show. Ay, ganahan ko, anak. Ako'y pobreng alindaw, sa huyo'y gianod-anon, nangitaog kapanibaan, ahay sa tanaman ug sa mga kabulakan. Ako'y pobreng alindaw, sa huyo'y gianod-anon, nangitaog kapanibaan, ahay sa tanaman ug sa mga kabulakan. Aroy, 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 ani asibulak sa mga kahidlaw. Aroy, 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 di ka ba maluoy ning pobreng alindaw? Ako'y pobreng alindaw, sa huyo'y gianod-anon, nangitaog kapanibaan, ahay sa tanaman ug sa mga kabulakan. Ako'y pobreng alindaw, sa huyo'y gianod-anon, nangitaog kapanibaan, ahay sa tanaman ug sa mga kabulakan. Come on everyone! Aroy, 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 ani asibulak
sa mga kahidlaw. Aroy, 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 aroy. Di ka ba maluoy ning pobreng alindaw? Aroy, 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 ani asibulak sa mga kahidlaw. Aroy, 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 aroy. Di ka ba maluoy ning pobreng alindaw? So, onda usa pa ka mulakaw dong. Dawata kining usa ka sakong toothpick. Ug pakapin una sa ginamos. Una mo man Ayan ikaw, mga gamay, kaigsuunan, bigla, no? ayan po ang pobreng alindahaw. Isa pong napakagandang awitin po na siyempre pa Visayan folk song. Okay, so tuloy-tuloy po tayo. Medyo ang atin pong kasama ay nag-iisip pa kung anong kakantahin niya. Aroy, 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 G. Bersero, welcome. Ronnie San Lorenzo, ang aking kumparing napakapogi. Ayan, nandyan na naman at syempre sumusuporta po sa atin. Syempre pa nandyan si Ate Praisy Vega, Neneng Buyose, daghang salamat. Carlito Arim, daghang salamat, bye ha. So, nakarelate dyan ang atong mga kaigsuunan diha ba sa mga aroy-aroy? Ayan, ang aroy-aroy po. Marami pong ibig sabihin ng aroy-aroy na yan. Ayan. Okay, tuloy-tuloy po tayo mga ka-love stars sa atin pong programa for tonight. Bisayang Gamay presents Hudyaka sa mga Bisaya. At syempre pa, napatay kantahing. Mayroon po tayong kakantahin pa. At yan, alay ko po para sa inyong lahat. Ito po isang awitin na ngayon ko lang kakantahin. At ito po ay napakagandang awitin po para po sa inyong lahat, ha? Relax, relax lang po tayo dahil syempre Friday night. Ayan po, para po sa inyong lahat, sa mga na-in love dyan. Ayan. Ayan. Ito po ay, pero, atikra, kaluoy ba? Makatawa kong maghuna-huna nganong naglisod kog move on nimo sa una. Di balintanan man gyud unta ko ambot unto na unsa to di gyud ko kalimot nimo. Apan karon na bag-o na ballpen man gani mawala. Feelings baka ha. Dili na lang ko kutob, dili na lang ko taman, dili na kumugukod sa tang kusog budagan kay kung digyo wa na tay pugsanay ay na lang ay nakog atika pero atikra ha. Atikra, ha, atikra, ha, atikra. Move on, murag uyab, ambot ning dughan ko, patakalag pasaga. Nganong naglisod ko ug buhi, wa man guniti, tugyo ko kalimot nimo. Apan karon makat-on na wa gyoy man ani ngog manghatag bawi diri na lang ko kutom diri na lang ko taman di na kumugukod sa tang kusog mo dagan kay kung digyo wa na tay pugsanay ay na lang ay nakog atika pero atikra ha. Ayan, isa pong napakagandang awitin po.
isang Visayan song. At syempre pa, ito'y talaga namang tinangkilik po ng ating mga kababayan. Okay, so tuloy-tuloy po tayo mga kababayan ha. Marami pong mga nag-request dyan. Okay, at ito naman ang idudugtong natin. Sana yung aking little bro, andyan ka pa ba? Ayan, para po makarelate sila. bro. Ayan. Oh. Dagdagan Ikaw po muna, natin bro. ito, oh. Tuloy-tuloy Dugtungan po na. natin. Ayan, sa mga Bisaya po dyan, okay. Pero kakanta din po kami ng Tagalog. Para naman po maintindihan ng ating mga kababayan na nandyan. Ayan. Katuwaan lang po tayo ha. Come what may po sa ating pong programa for tonight. Hudya ka para sa mga Bisaya. Okay. At punta naman tayo po sa mga nakakatawang awitin. Habang inaantay po natin si Little Bro. Ayan. Here's Amateur Hour. Dali lang po ha. Ulitin po natin para po maumpisahan natin ng maayos. Here's Amateur Hour. Okay, for all of you, I hope you like it. Nag-ilugay kami sa audition, amateur hour singing competition. Contestant wala gayo'y pilion, kay bisan o giyabag, bagantahan. Amateur hour, among giapilan, ika-32 ako nga contestant. Babayg lalaki, bata o tiguang, ilang gipaapil basta mo kanta lang. O sa duha, tulo o patlima, unom pito walo, pulos na bagtingan. Kay ilang kanta pulos lang sinugdanan, wa masayod unsaon nila paghuman. Dihay batanon, gipraktis ang kanta, kay ang na-memorize niya ang title ra. Aron dili gyud siya makalimot sa mga palad niya, gisuwat ang letra. Og sa dihang siya gitawag na, sa nervyos ang nawong perteng los para. Busa ang kanta usab ni kurba, ang tingog niya murag tingog sa kaka. Hangtod na kadlawon, buntag na lang intawon, ang sing contest nagpadayon. Kung kinsay mo daog, wa na'y nasayod, kay ang mga judges nakatulog. Dihay babaji, ni sajaw-sajaw pa, may boses nga yabag murag buak nga lata. Gibagtingan na si og kalima, apan wa na numbaling daw, giganahan pa. Unsado ha, may diferensya kadtong, babay di ay perteng bungola. Nasintonado hasta ang gitara, ang mga tao nagsigig pangatawa. Hangtod na kadlawon, buntag na lang intawon, ang singing contest nagpadayon. Kung kinsay mo daog, wala na'y nasadyod, kay ang mga judges nakatulog. Wala damha, may humog nga misaka, ni ilog sa microphone, kay mo kanta daw si Ja. Na intablado siya nasarasay, hangtod na dasmagan ang gitarista. Gitarista labihan nga sukoa, gilampusan ang hubog sa ijang gitara. Nag-alibwag kami og panagan, daghang nangahulog og nangapiang. Amateur hour parting gubuta, among premyo usab na tabla. Oh yeah! Ayan, may nag-request ng Butchikik, ang aking ang pinsan. Ayan. Big bro. Ayan, Arvin, here's the song for you ha. It's Butchikik. Ayan, syempre, gustong-gusto natin kantahan ito dahil napakaganda po ng awitin. Pero kung tatanungin niyo ako anong ibig sabihin, hindi ko alam. Ate Virgie, welcome po sa ating programa. Ang koila, chiriri kong koila, ang Butchikik, ek, erek, ang bobo chikang,
Chỉ đi không tông năng bố chi kịch ích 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 chỉ đi wong wong choi chú đồ không lối chỉ đánh bỏ một chỉ càng chỉ đi không lòng chỉ đinh chú đi à càng cọc ốc bố chi kịch ích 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 bong choi là chỉ đi không gọi là ăn bố chi kịch ích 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 ăn bố chỉ càng chỉ đi không năng bố chi kịch ích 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 chỉ đi wong wong trôi chú đồ không lối chỉ định bố chỉ càng chỉ đi không năng chỉ định chú đi à càng cột ốc bố chỉ kịch ích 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 chú đồ không yok chú đồ không block chỉ định bố chỉ chẳng chỉ đi không block bị bay bút chọc chỉ đi block chỉ đi cột ốc chú đồ cột ngọc ong quay là chỉ đi phong quay lá ăn bố chỉ kịch ích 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 ăn bố chỉ căng chỉ đi không năng bố chỉ kịch ích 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 chỉ đi wong wong ôi chú đồ không lối chỉ định ngõ bố chỉ căng chỉ đi không năng chỉ định chú đi là căng ốc ốc ăn bố chỉ kịch ích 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 chú đồ không yok chú đồ không block chỉ định bố chỉ chẳng chỉ đi không block bị bài bút chọc chỉ đi block chỉ đi ong quay là chỉ đi không gọi là ăn bố chỉ kịch ích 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 ăn bố chỉ căng chỉ đi không năng bố chỉ kịch ích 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 chỉ đi wong wong trôi chú đồ không lối chỉ định bố chỉ chẳng chỉ đi không non chỉ định chú đi à càng cục ốc ăn bố chỉ kịch ích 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 bố chỉ kịch ya bố chỉ kịch chú đồ yota mo tại bố chỉ kịch ích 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 ayan song for Arvin Vega oh sorry nabusog. Ayan po sa inyong mga kababayan natin dyan, nakapapasok lamang at syempre, welcome po kayong mag-request ng mga Visayan song para po tuloy-tuloy po tayo mga love stars. Ayan. At Inday Ruth Channel, YT Kuracha, Ya Kuracha, maraming salamat po. Hi, good evening, sabi ni Ate Virgie Borlasa Sebios. Ayan, si Ate Virgie po ay taga London. At syempre pa si Dove Xavierski TV, maraming salamat po. At welcome sa ating programa. Ayan, tuloy-tuloy po tayo mga kaibigan ha. Rose Labudon, hi po mga host. Shout out sa iyo dyan po. And welcome Rose sa ating programang Hudyaka sa mga Bisaya. Ayan, napapansin nyo mga Bisaya po ang ating mga kinakanta ngayon ha. Ayan. At may nag-request po dyan kanina, tingnan ko po. Right, so tuloy-tuloy po tayo mga kaibigan ha. At hanapin muna natin yung mga kantang mga Bisaya na talaga namang sobra po ang ganda po ng mga ako. Ito. Para po sa inyong lahat, si Pilimon. Alright, naalala nyo pa ba si Pilimon? Yes, si Pilimon big bro. song. Ayan, para po sa inyong lahat mga ka-love stars. Ayan, tuloy-tuloy po tayo. Okay, ito po ang ayan. Okay, kung alam nyo po paano kantahin. Ito ba yon? Parang Iba iba yung yata yan. tune. Parang iba yung tune. Ito pala yon, sorry. Ayan. Little bro, are you ready after this? Or tawanan lang tayo afterwards? Meron pa ako isang Yan. kanta, pero I'd like you to sing yung yung history. Ay, Tagalog pala yan. Mag-Tagalog, mag-Bisaya tayo. Ito na lang guys ha. Mas maraming nakaka-relate nito.
Ayan, maraming makaka-relate nito. Kasi very popular ngayon sa Philippines. Ayan. Okay, here we go. Hanapin natin yung... Ayan po. So, if you know the song, please sing along. Nanganogon ko na bakit ang lima, ginpalit ko dayon ang tahong ni Carla. Pag uli sa balay diretso ginloto, gibuka ang bot niya nang gintilawan ko. Ako ingumnguman nga napausa, mapula-pulangan mahumok ang tahong niya. Matarot tamis manatok maharang-harang, naibaan atahong na kun natilawan. Hong tahong-tahong, makarog-karog, makarog-karog ang tahong ni Carla. Hong tahong-tahong, makarog-karog, makarog-karog ang tahong ni Carla. Gintestingan ko ni wag pangiruta, bangin mas marasa kontra ng ginisa. Ginhugasan mas maupay nga ginsoma, giparihanhin margarin nga dirima. Akon nabutukanhan, akon pagtulon, kay mas marasa pa kontra imported nga tahong gikaon antanan, pati an balayan. Waray na bilin nga, waray ko may ginkaragan, nga ngarog kanak, tuhod ngan ang kakon pa. Agihan tahong ni Carla nga malasa, poros gan akon t-shirt nakan ginlubas. Agihan pagawasan aking balha. Ong tahong-tahong, makarog-karog, makarog-karog ang tahong ni Carla. Hong tahong-tahong, makarog-karog, makarog-karog ang tahong ni Carla. Hong tahong-tahong, makarog-karog, makarog-karog ang tahong ni Carla. Hong tahong-tahong, makarog-karog, makarog-karog ang tahong ni Carla. Akaadlaw nga pagkikita namon ni Carla, may ada ko nga tinabala iya. Nagkakagusto na akon kan Carla, pagihan tahong nga niya marasa. Pag sumati ko kagusto kahiya, akon nga nalipay hinhimbitahon niya. Kadto pagdawham pagkita namon, may ada na daw hiya gusto na haakon. Paglabay lahin mga tulo ka bulan, nagdesisyon kami magpakasal sa simbahan. Anak kay nang lolongon na kami duha, sulong-sulo ko ng tahong ni Carla. Hong tahong-tahong, magkarog-karog, magkarog-karog ang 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 tahong ni Carla. Ayan. Hindi naman pala bastos yun. Oo, kayo talaga. Oo, 'di ba bumili siya ng tahong sa palengke. At parang ginataan niya yata eh. Oo, may double meaning nga lang. Pero nung binasa ko siya, hindi naman masyado. Hindi naman masyado. Alright, welcome natin uli ang ating little bro na si tahong ni little bro. Bro, saan ka na? Wow, nagulat no. Nagulat sa sarili ko no, miss. Big bro, dalawa pa lang alam ko talagang Bisaya song kasi I'm not confident to sing the other one. Okay lang, walang problema. So, Hindi. later on we can sing Tagalog songs naman just Sure, to be oo. just to be fair with our viewers who are based Naman. in Luzon and who speak Tagalog and English only, di ba? Okay, Oo. yes. Oo. And pero may request sana ako sa'yo. Ano Kung yun? Okay lang. Yung
Ano ba yan? History ni Yoyo Villame? Ah, yan. Geography ba or Magellan? Geography pala. Geography, oo. Sige na, big bro. Okay lang ba? Oo naman. Yay! Maganda yun Ayan na. actually. Gusto Pero na kanina ako yung kung kinanta ganun. ko kanina yung yung Bisaya, ang ganda din nun. Pero I'm gonna First- sing the song for all of you ha. Ayan, Yes. yung Philippine Geography. Ayan. Okay. Thank you so much, big bro. Let's give it Ayan, up no for problem. Bisayang Gamay. Philippines has a great history according to our geography. Manila is the capital city, the king point from the other country. Metro Manila, Quezon City, Caloocan, Pasay, Makati, Marikina, Pasig, Zapote, Malabon, Las Piñas, Parañaque. From the north, Batanes, Apare, Ilocos Sur, Ilocos Norte, Isabela, Cagayan Valley, Mountain Province, La Union, Baguio City, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Tarlac, Pangasinan, Pampanga, Zambales, Bataan, Abra, Bulacan, Cavite, Batangas, Laguna. Now let's go to Southern Luzon, Camarines Norte, Quezon, Albay, Camarines Sur, Catanduanes, Basbati, Sorsogon, and we add 3 islands more, Mindoro, Marinduque, Romblon, then down to Visayan Shore, famous are for sugar, coconut, and corn. Ay, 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 ay. Cebu, Mactan, Mandaue, ay, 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 ay. Bohol, Samar, Leyte, ay, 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 ay. Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, Palawan, Negros, Bacolod, Siquijor, Dumaguete City. Now let's go to the land of my land, the land of Mindanao. Bukidnon, Zamboanga, Misamis, Mambaha, Butuan, Agusan, Surigao, Cagayan de Oro, Iligan, Osamis, and the 3 provinces of Davao, Davao Sur, Oriental del Norte, Cotabato, Lanao, Sulu, Tawi, Tawi. Ay, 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 ay. Philippines has a great history. Ay, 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 ay. Manila is the capital city. Ay, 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 ay. All tourists are invited to see. According to our geography, Philippines, a beautiful country. Ayan, tuloy na po natin at tugtungan po natin ng Magellan. Ayan po. On March 16, 1521, when Philippines was discovered by Magellan, they're sailing day and night across the big ocean until they saw a small Limasawa Island. Magellan landed in Limasawa at noon. The people met him very welcome on the shore. They did not understand the speaking they have done, because Kastila gid at waray-waray man. When Magellan landed in Cebu City, Raha Humabon met him, they were very happy. All people were baptized and built the Church of Christ, and that's the beginning of our Catholic life. When Magellan visited in Mactan to Christianize them everyone, but Lapu-Lapu met him on the shore and dragged Magellan to go back home. Then Magellan got so mad, ordered his men to camouflage. Mactan Island we could not grab,
'cause Lapu-Lapu is very hard. Then the battle began at dawn. Bolos and spears versus guns and cannons. When Magellan was hit on his neck, he stumbled down and cried and cried. Oh mother, mother, I am sick. Call the doctor very quick. Doctor, doctor, shall I die? And tell my mama, do not cry. Please tell my mama, do not cry. That's the end of Magellan's story, ladies and gentlemen. Ayan. So, little bro, ayan, nakinanta ko na ang geography at Thank ang you, big Magellan. bro. At batiin I really muna natin appreciate pala, little bro, ang ating mga kaibigan na nanonood sa atin dyan sa Oo. Facebook. Syempre, nandito si Judy De La Fuente. Ate Judy, magandang gabi po. Maraming salamat. Si Mika Grace, Alakan Basinang. Maraming salamat. Si Mila Regis, watching as well sa atin ngayon. Maraming salamat. At syempre pa, si Talia Colin. Ayan, Talia Colin, maraming salamat. At syempre, my haircut is brought to us by Talia Colin. Okay, maraming salamat Talia Colin for tuning in. Ayan, at yan, nasabi ko kay Talia Colin na gumawa siya ng kanyang YouTube account at suportahan natin. Magaling, nasa ano siya sa tawag dito, beauty and lifestyle. Ayan. At syempre pa, nandyan din si Joey Santosildes. Maraming salamat po and welcome sa ating programa. Ayan, sa mga bagong pasok lamang dyan, ito po isang YouTube channel ko, yung Bisayang Gamay. At basically promoting Visayan culture through arts and music. Yes, parang ganon. At syempre pa, mayroon din tayong main YouTube account na The June Degamon Show at ang Love for Downs. So please, huwag niyong kalimutang dikitan ha. At syempre pa, yung little bro natin, dikitan niyo po din po ang A Basic English. Ayan. At sa lahat po na nandyan, mula kanina hanggang ngayon, maraming salamat po sa inyo. Okay, little bro, do you have something to say? Well, I have a song pero medyo lungkot manggut siya nga kanta katong hain na ang utlanan. So, Ano na lang, kahit Tagalog na lang para at least may mga Opo. ano naman dyan. sige, May Tagalog na lang. mga Sige. kaibigan tayo dyan, mga Tagalog, katulad po ni Talia. Ayan, Tagalog po siya. Si Oo. Mega Papa. Actually, she's is Ilocano but will sing Tagalog para naman po sa ating mga non-Visayan speakers. Sige. Okay? Hanap ako ng kanta rito. Go, Ito go, naman go. ay Okay, sa lahat pong nanonood kay A Basic English, we are doing a simulcast. This is simulcasted to the YouTube channel of A Basic English. Syempre pa, this is being kicked to my Facebook account, which is the June Degamon Show. Ayan. At syempre pa sa Bisayang Gamay. Hinay-hinay po, umuarangkada po si Bisayang Gamay. Kahit pakunti-kunti, basta kanunay. Ayan. yes, bahalag Happy lang ang hinahinay. buhay. Sorry, break bro. Ayan. Okay, go. Hello, Rocky H's Vlog. Hello. Ito yung napagkamalan kong fiancé ni Jay Tollets. And then we're now connected on Facebook. Thank you. There you have it. So glad to see you here. Okay. So I'll sing a song na popularized by Bisaya man si Ruel Cortez, big bro, no? Okay, Okay, Waray. but Waray, It's Waray, I okay. think. But this song means a lot to me as well because if I want to know if somebody loves me, all I can do is to look into their eyes, and Wow. by doing that, I can say that they do, di ba? And if they don't, then bahala na si Batman. Maganap na. Ba't may palakpak? Big bro eh. Inugutan ko lang yung kanta. Ganun ba? Oo. Ay, yan na pala dapat. Okay, Gusto ko ladies yan. and Gusto ko gentlemen. yan. Nagagamit Ladies ko and yan. gentlemen, the Prince. Ay? Talented talaga tong big bro ko. Hindi lang kumakanta, sumasayaw pa. Meron pala akong ganito.
Ayun ko lang alam. Anyway, ladies and gentlemen, let's welcome the Prince of Hugot and the King of Ballads. The Thank King of you, Big Ballads Bro. pala and the Prince of Hugot. Pareho lang. And of And ladies course, and gentlemen, A Basic English, aka Thank- Kasabik. thank you, the King of Ballad. Bisayang Gamay or the John de Gamon Show. Here you go, I'll sing Sa Mata Makikita. Okay? So, it's translated to Tagalog, but the original composer is Cebuano. So, ito na po. Lakas ng music. Hold on. This is for everyone. Dahan pa bang ako ay tanungin? Kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin? Hi, Radiant TV, na mahal kita at wala nang iba. Basta't mo't makikita sa aking mga mata. Kailangan pa bang ako ay lumapit at sabihin sa'yo ang laman ng dibdib? Na mahal kita at wala nang iba. Basta't mo't makikita sa aking mga mata. Di na kailangan ako ay tanungin. Hindi na kailangan sa'yo ay bigkasin. Sa tuwing magtatama ang ating paningin, sa mata makikita ating damdamin. Di na kailangan ako ay tanungin. Di na kailangan sa'yo ay bigkasin. Sa tuwing magtatama ang ating paningin, sa mata makikita ating damdamin. Kailangan pa bang ako ay tanungin? Kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin? Na mahal kita at wala nang iba. Basta't mo't makikita sa aking mga mata. Basta't mo't makikita sa aking mga mata. Basta't mo't makikita sa aking mga mata. Ayon, so that was popularized by Ruel Cortez. Waray. Waray nun ba, Big Bro? Ang tama? Tama ba ako? Waray nun or waray lang? Okay, the whistleblower. Hello, Kusinirong Pinoy Vlogs. Natawa ko dun, ha? Whistleblower. Yeah. Blow. Okay.
So, baka nag-break lang si Big Bro. Sige, so habang inintay ko siya, batiin ko muna ulit yung ating mga viewers. Ba't nawala ng jacket si Yakaracha? May jacket ka na kanina eh. Let me give it back to you. Just give me 1 sec here. Maybe you can try sending a message again. Beth Lily 143, hello. Ito yung isang account ni Beth Lily. Ayan. Maraming salamat. Sa mga may extra tab po dyan, feel free to, pull up other tabs. Baka Beck and Man, di ba? Beck and Man. Shout out ko lang sa Raiden TV. Thank you for dropping by. So, this is your chance to meet my big bro, the Jundi Gamon Show. He's actually Bisayang Gamay, and this is his extended channel. And his aim is to promote, of course, the culture ng mga taga Mindanao and Visayas. Ayan. Ayan. Rocky H's Vlog. Hello. Indray Ruth channel. Nandyan pa rin siya. And of course, the BLDG Productions, si Brady. Ayan. BLDG Productions, do you know why I hindi naman siguro speak, nagtatype ako ng Spanish na terminologies. Of course, I use Google. My best friend Google. But I wanted to learn Spanish kasi in the Philippines, if you work for an industry that requires Spanish-speaking employee, nako, malaking yan. Malaking bagay kasi maraming opportunities dito sa Pilipinas and you would earn a lot pag ka bilingual. O, diba? Yes. Yan, na-incorporate ko pa, no? So, ayun. Big bro, Yes. I hope you were able to relate to the song. Sa mata Hi, good evening. Ate Virgie, good evening. Yes. Medyo tayo, change gear tayo ngayon ha. So tapos na tayo doon sa mga Yes, yes. Visayan songs. And we are going to sing right now, halo-halo na po Tagalog and English. Para po Yes. sa ating mga kababayan dyan na non-Visayan speakers. Speakers, yes. Non-Visayan that's language speakers. Ayan. So, tuloy-tuloy po na po tayo mga ka-love stars at umpisahan po natin ang isang napakagandang awitin mula po nung how many decades ago. Siyempre pa, it's Randy Santiago's Hindi Wow. Magbabago. Ayan. Here we go. Tagal Come on. Anyway, para po sa inyong lahat, mga ka-love stars, umpisahan na po natin ang mga awiting, siyempre, Tagalog songs. Ay, kanina pa wala nag-umpisa. Ako pa lang may mali. Ayan. Nang matapos ng lahat, ako'y nahirapan. Nalaman ko na ikaw ang tanging kailangan. Pinag-iisipang husto, sana iiba mundo. Kay hirap mawala sa piling mo. Ginawa ko ng lahat para sa atin, ngunit ika'y nagbago ng hangarin. Kahit wala na tayo, masakit man sa puso, ay hindi nawawala mga alaala. At hindi magbabago ang gusto ng puso ko. Wala nang hahanapin pa kundi pag-ibig mo. May hiwagang natanto mula sa una pang takmo. Mananatili ito at hindi magbabago. Hello, Mary Ryan. Welcome. Ginawa ko na lahat para sa atin, ngunit iba pa rin ang nangyari.
walang tatalo sa lahat ng dinanas ko. Pagnanais na ika'y mapasa aking muli at hindi magbabago ang gusto ng puso ko. Wala nang hahanapin pa kundi pag-ibig mo. May hiwagang natanto mula sa una pang takbo. Mananatili ito at hindi magbabago. Kahit malayo na'y malapit ka pa rin sa aking puso. Wow! At hindi magbabago ang gusto ng puso ko. Wala nang hahanapin pa kundi pag-ibig mo. May hiwagang natanto mula sa una pang takbo. Mananatili ito, mananatili ito, mananatili ito at hindi magbabago. Magbabago. And because we've got English audience listening and watching to us right now, allow me to sing a classic English song dedicated to all our friends who are English speakers who are watching our program tonight. And to Mary Ryan, Mary, here's a song for you. And I'd like to welcome as well Janet Echeverry, and welcome to our program for tonight. And I hope you stay glued, guys, until we finish our program for tonight, together with my little bro, A Basic English, Team Kasabik. And here's a classic music for all of you guys, and especially to Mary Ryan, who's watching with us tonight. Okay, Mary, here's the song for you. Okay, sorry about that. Here's a classic music or classic male love songs medley. It's In Your Eyes, Nothing's Gonna Change My Love for You, Exchange of Hearts, and Just Once. And let's welcome Grace Betchard, watching on our Facebook account. Mary Ryan, here's the song for you. I think I finally know you. I can see beyond your smile. I think that I can show you that what we have is still worthwhile. Don't you know the love just like a thread that keeps unraveling, but then it ties us back together in the end. In your eyes, I can see my dreams' reflections. In your eyes, I found the answers to my questions. In your eyes, I can see the reasons why love's alive. In your eyes, we're drifting safely back to shore. And I think I finally love you more. If I had to live my life without you near me, the days would all be empty. The nights would seem so long. With you I see forever. I might have been
in love before, but it never felt this wrong. Our dreams are young and we both know they'll take us where we want to go. Hold me now, touch me now, I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, a little lust for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing that can life through, but nothing's gonna change my love for. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Guys, if you know the song, please sing along. Hello, Ella Segovia. Welcome to our program. One-sided love broke the seesaw down. I got to get rough when I hear the grudge. And you went your way, and I went wild. And girl, you'd understand if your heart was mine. If we had an exchange of hearts, then you'd know what I felt upon. You'd feel the pain where the memories start. If we had an exchange of hearts, when time turns the tables, and soon I'll be able to find a new romance. And then you'll remember my love won't tender, too late for a second chance. yeah, Kuracha, welcome. Thank you very much. BLDG. Michelle Mo, welcome. Guapa. Grace Petchard, thank you. I did my best, but I guess my best wasn't good enough. 'Cause here we are back where we were before. Seems nothing ever changes. We're back to being strangers, wondering if we ought to stay or head on out the door. Just once, can we figure out what we keep doing wrong? Why we never last for very long? What are we doing wrong? Just once, can we find a way to finally make it right? To make the magic last for more than just one night. I know we could break through it if we could just get to it just once. I want to understand why it always comes back to goodbye. Why can't we get ourselves in hand and admit to one another we're no good without each other? Let's take the best and make it better. Find a way to stay together. Just once, can we find a way
tonight if I live like I right. Oh, to make the magic last for more than just one night. I know we could break through it if we could just get to it just once. Oh, we can get to it just once. And the song goes out to Mary Ryan. Thank you, Mary, for tuning in. And to all those who just tuned in, thank you very much to all of you. And tuloy-tuloy po tayo mga ka-Love Stars sa atin pong programa for tonight. Tapos na po tayo sa bahagi ng Visayan songs po at ngayon ay English, syempre English at Tagalog naman po tayo. Okay, and I think my little bro is now ready for his song para po sa inyong lahat mga ka-Love Stars at pakinggan po natin siya. Bro, are you ready? Yes, thank you, big bro. So, Of course dahil you English are. kinanta mo, mag-English din ako. Para di na dumugo yung ilong ko. Ayan. So, by the way, I'd like to say again, thank you kay Redon TV. Bro, big bro, meet Redon TV. Siya yung inakitan ko nung nakaraan. So, malaki din yung bahay niya. Dikitan niyo po siya. And then, sila yung nagpapa-contest ng singing contest, of course. So, I get on her live streaming, not to audition, but to be a guest singer. And then, Wow. that was my first time to sing a song without any sound effect. Though, meron siyang music, but I, not really reduce, but I, remove the It's echo flat. or, parang ganon. So, as in pure voice ko lang talaga. So, sabi ko, I do not audition sa mga online singing contest. Wala lang. Wala lang talaga. Ayoko lang. Hello, Grace Betchard. Hello there. So, na-try ko first. Sabi ko, ganito pala yung feeling nung nakumanta ka. Although, I tried before, nung bago-bago pa ako, bago pa naman talaga ako sa YouTube. Pag umakyat ako, wala talaga akong echo. Kung meron man, isa lang. Isang Mhm. parang, anong tawag yan? Isang ganun. Pero it turned out, wala talagang echo yung pag lumalabas. So, ayun, narinig niya. Ano kasi bro, ang reason kasi nilalagyan ko siya ng echo kasi ang mangyayari, meron ang sistema paano ba yung setting kasi kapag wala kang echo tapos papasok siya sa sistema, bale, negative na siya pag pandinig ng mga tao, basag na siya or pangit na siya. So kinakailangan mo Correct. talaga ng echo Again. para ma-normalize at maganda pakinggan. Oo. Not because ang pangit ng boses mo, but because you want the people to hear you nice and Nice, clear. that's Parang right. ganun. Agree ako Diba? dyan, big bro. Kasi, nung na-check ko yan, kumakanta na ako, no? Tapos kung pag-check ko, di ba, recorded na yung live stream, Yeah. no? Pagbalik ko, ay, nung pinapaking ko, ba't ang pangit ng boses ko? Ano yung basag na basag? Yes. Kahit nung kumakanta ka, okay naman, pero yung recording, pangit na yung, yun yung sinabi mo sa akin nung nakaraan, yung output. So, simula no, nilalagyan ko na ng echo konti kasi kahit sobrang gandang mo ritong kumanta, pero yung output niya Pagdating pangit. doon, kasi pinoprocess pa yan eh. Bale, sa kinakailangan mo talaga siyang medyo angatan mo yung echo kasi pagdating dyan, paano tawag nun, pag tapos na yung recording, pag marinig mo na siya na hindi mo in-enhance yung Oo. quality, magiging Quality. negative siya pag pakinggan mo na siya, parang pangit na pakinggan. Ay kinakailangan talaga lahat naman kahit yung mga singers, yung mga Professional nagpe-perform, nagko-concert, Right. meron talagang reverb 'yan. Oo. Ayan, kaya mag-reverb ka na. Yung unang V8 na nabili ko, meron sing reverb delay. Kaso pinapalitan ko kasi itong una hindi gumana. Yung ipinalit naman, wala siyang reverb delay but I only have the echo thing. So, but of course, sa ating mga, kung sino nakakilala sa aking Big Brother, Jun De Gamon Show, kahit walang microphone yan, pag narinig niyong kumanta, Naku. titigil ang mundo niyo. Ako Ala. nga, tumigil yung mundo ko noon nung mundo habang naglalaba ako. Sabi ko, sino ba tong kumakantang to? Kay Beverly Z yun eh. Kasi birthday week nila noon, birthday week. Kaibigan lang kasi tayo kaya ganyan.
Di naman. I always say it from the deepest chambers of my heart. 'Di ba? Right or left? Both. Upper or lower? Both. Oxygenated, deoxygenated. Sometimes. Sometimes. Anyway, ladies and gentlemen, Wala let's all akong- welcome once again A Basic English, the king of ballads and the prince of hugot sa kanyang awitin. Thank you, the king of ballad. The Jun de Gamon Show. Binalik mo. Bumawi. Okay, here you go. Ay! Ano yun? Iba na yung napindot. Binaril po ako ng aking video. Ayan. Ayan. Sige. Ayan pala yun. Nakakantahin ko yung All My Life. Good, Ah, good, good. Okay, take it away. Pag pumayo ako, bahala kayo dyan. Rocky HS Vlog, maraming salamat. Ya Kuracha, maraming salamat. At si Ella, nandyan kanina. Thank you very Wow. much. Michelle Mo, si OMG Model, nandyan. Maraming salamat, OMG Model. At nandyan pa rin si BLDG Production. Rose Labudon, May Kapapas, maraming salamat. Magdalena Antemano, ayan, maraming salamat sa inyong lahat. At si Mark, ayan, nandyan si Mark Las Piñas. Ha? Mark, Teka lang. yes, nanonood siya Facebook? sa Facebook. Hello, Mark. Ayan, sana makakit Ayan, siya. Mark, Mark. how do I pronounce that? Gile? Gil? Guile or Gil. Guile? Gil or Guile. But I say it Guile. Guile. Mark Guile. Hello, Mark. Anthem Las Piñas. Woo! I'm glad Sa- na nakapanood. Sa middle name pa lang. Yan na, andam na. Mark, if you do have time, please come up and share your talent Talent. with Very us. quick lang, bro. Okay lang ba i-share ko sa kanila? Sure, Very sure. quick. Mark Piñas, si Mark Galas Piñas ay isa ko pong best friend sa Iligan City and we used to join amateur singing contest and then sumali din po siya ng tawag ng tanghalan. And nakaakyat siya once kay Big Bro na live stream sa The Jun de Gamon Show. Kaso medyo unstable yung internet connection. But I hope this time if he can get on, mas okay. So para marinig din natin siyang kumanta. Itong si Mark Galas Piñas at saka si Big Bro, medyo magkapareho ng boses konti. So parehong sa akin, iniidolo ko tong dalawang to. Oh, Alam ni Big Bro yan. Di ba, Big Bro? yes. Binibenta ko yung dalawang yan eh. Wala nga lang price. Kasi priceless silang dalawa. Di ba? Mark, if you do have time, please come out and share your talent. Ayan. Ayan. So, sabi ko pang nasingit. No? So, kakanta na ako ng All My Life, popularized by America. Take it away, bro. Thank you, Big Bro. Ayun. All my life, without a doubt, I give you all my life, now and forever till the day I die. You and I will share all the things this changing world can offer. So I sing, I'd be happy just to stay this way, spend each day with you. There was a time I just thought that I would lose my mind. You came along and then the sun did shine. Started on our way. I recall that every moment spent was wasted time. But then I chose to lay it on the line. I put the past away. I put the past away. Put the past away.
Aakyat daw si Mark, big bro. All my life, I will carry you through all my life. Between each hour of the passing days, I won't stay with you. There was a time I just thought that I would lose my mind. You came along and then the sun did shine. Started on our way. I do recall that every moment spent was wasted time. But then I chose to lay it on the line. I want this all my life. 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 I want it is all my life. Ayan, all my life. Sana po nakulayan yung buhay niyo sa all my life na yan. Ang ganda ng kanta by America. Without a doubt, I give you. So, sa wala pong pag-alinlangan, sa walang pagtataka, ibibigay ko buong buhay ko. Ay, ganon. Alright, so Mark Las Piñas, let me know if you're ready to get on and join us here and share your talent with us. Ayan, nandiyan pa rin si Rocky H's Vlog, BLDG Productions, sabi na China Oil. Nagulat ang China Oil. Nawala tuloy ako bigla. China Oil, ayan. Sana oil at toyo para may adobo. Yes, ayan. sarap na ako. Nagutom na naman ako. Kumain ka na ba, big bro? Tapos na. Ayan, so tuloy-tuloy po tayo, bro, ha? Sige, big bro. Sarap nung budol fight nyo. Nakita ko, ang dami mong kinain. Grabe. Konti lang yun. Konti lang yun. Talaga? Ano yun? Sa isang araw, that was the only time I ate. You ate? Yeah. Kaya pala. Yung may nakita ako kasi tinapos ko, pinanood ko talaga eh. Sabi ko, bakit hindi inubos yung shrimp? Kaya sabi ko, akin na yung shrimp. Kasi paborito ko seafood eh. Ayan, lahat ng kasi seafood wala akong inaayawan. Meron pa, meron pa the following day. Breakfast at lunch. Ayun. Ay, ilan lang yung natira nun eh. Parang 5 ata ang nakita. Tama ba? Binilang ko talaga, di ba? Off-cam yung 100 pieces. Ay, ganon. Joke lang. Hindi masyadong kasi ang cholesterol niyan, grabe, di ba? So ang anyway, shrimp may cholesterol? Talaga ba? Cholesterol. Cholesterol. Hindi ko alam yun Trivia. Ayan. Thank you, Big Bro. Medyo Okay, Big Bro. Thank you. Ayan, so guys, I'll sing another song for all of you. It's After the Love Has Gone. For a while, to love us all we could do. We were young and we knew in our eyes we were alive. Deep inside we knew our love was true. For a while, humunong siya kadiyot. Something's right. Would invite us all begin to dance. Something happens along the way. What used to be happy was sad. Some things happened along the way. What used to be happy. After the love is gone, how could you lead me on and love? After the love is gone, what used to be right is wrong. Can love us lost
be found. For a while, to love each other was all we would ever need. Love was all for so long. Never knew that was wrong. Oh baby, was right. We tried to find what we did, till the sadness was all we shared. This affair would lead our love into some things happened along the way. Yesterday's was we had. Something happened along the way. Used to be happy, we said. Some things happened along the way. Yesterday was all we had. Oh, after the love is gone, how could you lead me on and not at me around? Oh, after the love is gone, what used to be right was wrong. The love is lost, be found. After the love has gone, what's just to be right is wrong. Your love is lost, be found. After the love has gone, what used to be right is wrong. Your love is lost, be found. Ayaw talaga ipakanta, patigil-tigil. Pero anyway, malapit naman din yung matapos eh. Anyway, so yan po ang isang kanta. And then, Big bro, may lagay request ko nga ako. dyan sa harap kasi nahihirapan ako. Nag-change lang kasi ka. ako ng ano bro. Nag-change Nice. ako ng location ngayon. So ibang location Oo. tayo ngayon. Nasa GMA tayo. Ha? Okay, so I'm gonna sing another song for all of you ha. I hope you like it and I hope I like it too. So sa mga nandyan pa rin po, maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, and kakantahin ko po Laughter in the Rain. I don't know kung kilala o naririnig niya. So ito po. Here's the song. Strolling along country road with my baby. It starts to rain, it begins to pour. Without an umbrella, we're soaked to the skin. I feel the shiver run up my spine. I feel the warmth of her hand in mine. Ooh, I love her in the rain, walking hand in hand with the one I love. Ooh, how I love the rainy days and the happy way I feel inside. After a while, we're under a tree. I turn to her and she kisses me. Bury the beat of the rain on the leaves. Softly she breathes and I close my eyes, sharing a love under stormy skies. Ooh, I hear laughter in the rain, walking hand in hand with the one I love. Ooh, how I love the rainy days and the happy way I feel inside. Yang Kuracha, maraming salamat. May Kapapas, Rose Labudon, and here's Mark Kyle. Ready na si Mark. Right after this, Mark, ha, paakatin na kita. At maraming salamat sa iyong pagpaunlak. Thank you very much. I feel the warmth of her hand
in mine. Ooh, I hear laughter in the rain, walking hand in hand with the one I love. Ooh, how I love the rainy days and the happy way I feel inside. Ooh, I hear laughter in the rain, walking hand in hand with the one I love. Ooh, how I love the rainy days and the happy way I feel inside. Ayan. Maraming salamat po. And ladies and gentlemen, let's all welcome Siyempre, let's all welcome Mark Kyle, na sobrang galing po ng ating kaibigan. Nandito na po si Mark. Ayan Mark, welcome sa ating programa and kumusta ka na? Hello, sir. Sir Jun, good morning. Hi. And James. Hi Mark! Nice to see Hello, you good again. morning, good morning. Ayan na. Oy, bagong gupit ah. Ayan. Oo, Ayan, bagong nagpapagupit tasa. talaga. Oo. Buti hindi ganyan ang tasa ko, Oo. pareho sana tayo. Anyway, thank you so much guys for inviting me. Oo naman. Yes. Kami nga of course. magpasalamat Sana eh. Mm-mm. Ngayong ano ha, Mark ha, Big Bro, nasabi ko naman na sa inyo, nag-confirm na siya ngayong February 13. Okay, thank you very much Mark. So, Thank you you. so much, Mark, at available ka on that day. And hopefully, your internet will be stable on that day as well. Yes. Bro, ipakilala mo muna si Mark dahil siyempre ang dami pong mga kaibigan nating hindi po siya kilala. Na Yes. sobra namang achievement nito, grabe. Sige po, isa-isahin ko ba, Big Bro? Parang ikaw lang din to. Wag na, wag Ha? na. Wag na isa-isa. Go, Parang go ikaw din ahead. to, na proud ako. So, sige, pakilala ko muna siya. Yung history ng kanina, no, na sinabi ko. Magkasama po kami nung high school ako, nung college ako, na sumasali sa amateur singing contest. Pero si Mark talaga, pinagpatuloy na yung singing career niya. And he joins yung mga online singing contest kasi, alam mo na, kumikita rin eh. Si Big Bro de Jundigamon Show or Bisayang Gamay, nakaka-relate din dito kasi ginawa niya rin yan. Ang dami ring trophies nito, ang dami ring array of accolades. Ala? Mhm. So, the Ala latest eh. na, Ayan, so I'm really, alam mo kung sinong proud na proud dito ngayon? Ako po, kasi both these gentlemen ay inahangaan ko talaga pagdating sa kantahan. So, pareho po silang magagaling. And of course, ang aking Big Bro ay grand champion ng North London Got Champa Talent lang. 2020. Bakit ako? Diba? Si Ngayon, Mark ang introduce. mamaya na, inano ko lang muna, parang isiningit ko lang. hindi ako nakaano, Wag lang hindi ako. ako nakailag ah. Bahala ka dyan. Ayan, so, si Mark naman ay gusto kong ma-share sa inyo, no? Golden Microphone Tawag ng Tanghalan champion in 2016 Wow. and 2017. First place of Knights Tambayan. First place of Wild Music Lover. First place, Pig Party. Second place, The Zone. Nabubulol ako. And third place of Star Maker Singing Contest. Third place of The Voice Independent. Third runner-up of World Music United. And champion of Iligan Star 2010. So, naku, maalala ko talaga yung mga nakaraan namin sa Iligan City pag dumadayo kami ng singing contest. Imagine mo 7 p.m. ka mag-start or 8 p.m. Uwi kami mga alas 5 ng umaga, Kompleto alas 6 talaga. ng umaga. Ayan, so nakakatuwa lang. So, ayan, without further ado, I think ready na ata si Mark Galas Pinas, Big Bro. So, wag na, ano nga yung Tagalog with Big Bro? Wag nang ano to? Wag naman Boom. nating patagalin, wag nang patumpik-tumpik pa. Boom, karaka na. Ayan. Ayan na. So, Mark, I think you're ready. So, Ay. the floor is yours. Iba na lang. Sorry. Yung talagang hindi tayo gumagamit ng mga ganito ba? Oo nga eh. Okay lang yung Big Bro. Ayan. Oo nga eh. Bawi tayo, bawi. Pahinga. Mm. Ayan. So, ladies and gentlemen, let's give it up for my best friend, Mark Guy Las Piñas, all the way from Iligan Iligan City, City. the city of waterfall. Mark, Yes, take it thank away. you so much for introducing me. Anyway, guys, I would like to give you a song, something from Lionel Richie, entitled "One in a Million You." Wow. Take it away, Mark. Good morning once again.
It's 6:30 in the morning. Love had played its games on me so long. Mark, sorry, I walang music, walang started music, to believe. Wala bang walang music? music. Wala, oo. Check it. Anyone. Now to try to convince me to give in. Said you can win. Saglit lang muna ha. Sige. Check mo yung live mo. Live But 1, one tapos yung day the accompaniment. sun came shining through. The rain had stopped and the skies were blue. And what a revelation. Yan, meron na ba? To see. Wala pa rin. Someone was saying I love you to me. Wala pa rin, Mark. Oh, boy. Sira na ata itong V8 ko. Baka gumagana pa yan, hindi mo lang Chance of a lifetime. And life Parang meron siya showed compassion. mahina lang. Sent to me a stroke of love. Called you. Pero dinig naman boses ko. Oo. A one in a million you. Yan, wala pa rin ba? Music konti. Palakasan mo yung I was ano the sa only laptop man mismo. with Volume. empty arms to feel. Then I found a piece of happiness to call my own. And life is worth living again. And for the love you to me is to live a one in a million chance of a lifetime. And life showed compassion and sent to me a stroke of love called you a one in a million you. A one in a million chance of a lifetime, and life showed compassion and sent to me a stroke of love called you. A one in a million you. A one in a million you. Anyway guys, sorry. Ewan ko kung anong nangyari dito sa ano. It's okay, Mark. Sabihin. Maganda pa Siguro- rin, kahit walang Ganda- music. Siguro check mo lang muna. Check mo lang muna. Baka yung live 1 mo, dapat nakakonect siya kung saan ka nag-connect ng StreamYard. Yung binigay Dito sa kong link, cellphone ko. Nasa o cellphone doon ko. mo doon mo i-connect yung live 1 sa cellphone Yes, mo. nakakonect na. Pero bakit kaya mahina, Big Bro, no, yung music niya? Oo. Ewan ko nga. Baka pihitin mo lang dapat. Para Sige, tawagan kita ha. mas lalong ano. Tawagan kita Okay. dyan sa Facebook mo para maturo ko. So I Okay. think this time, my Big Bro, the Jun de Gamos, or Bisayang Sige. Gamay, will sing a song for us. Yeah. I-configure nyo muna bro ha. Okay, sa ating Sige. mga kababayan na nandyan, Mark, thank you very much. I'll see you in a bit. Okay, ayan. Habang kino-configure po nila yung connection ni Mark Mute at the ka muna, moment. Mark. Mute. Okay, at the moment, okay, I'm going to surrender another song for all of you. Balik po tayo sa sa makabagbag damdamin na mga awitin po para naman pang-relax po ngayong gabi. Alright, dahil syempre, ang iba dyan ay sobrang busy sa trabaho. Monday till Friday nagtatrabaho.
Okay, alas 8 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. At long day palagi. At it's time for us to to chillax. And habang po ako'y kumakanta, yan. Mag-relax din po kayo dyan, ha? Mga ka-Love Stars. Okay, at tomorrow, gusto kong iimbitahin ng lahat na magkakaroon po tayo ng live stream sa atin pong The June Degamon Show at inaanyayahan ko po kayong manood at suportahan po kami. Kasama ko uli ang aking little bro at dahil po amin pong pinapataas po ang WH ng ating little bro at sana ay matulungan niyo din kami ha para naman po in a few days time or in a month time or two kay gagraduate na po ang ating little bro sa kanya pong kurso. Okay, so in the meantime po while kino-configure po nila yung connection ni Mark, alright, kakantahan ko po kayo ng pampa-relax po. Okay, here's Ray Valera's medley song for all of you. I hope magustuhan niyo po. Here we go. Oh. Dali po ha, dali. Okay, here we go. Noon, akala ko ang wagas na pag-ibig sa nobela lang matatagpuan at para bang kahirap na paniwalaan sa'yo ipaglalaban ko sa hirap at ginhawang ating pag-ibig upang di magkalayo kailanman pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. Hello, Bem Bem, Ma'am Bem Bem. For Melissa. Sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala nang iibigin pang iba. Kay sarap nang may minamahal. Ang daigdig may kulay at buhay. At kahit na may pagkukulang, isang halik mo lang limot ko na. Ako si Superman, pagkasama kita. Ngunit kung lalayo ka, sino ako? Kung akala mo'y nanlilinlang itong puso ko, di mo alam kailangan kita upang mabuhay sa mundo. Di ko nais na magkalayo tayo. Nagselos ka at nilayuan mo ko. Tunay bang ganang
buhay nga naman, bumalik ka naman. Buhay ko'y nasa'yo, matitiis mo ba ako? Oh baby, wag sanang magkampo. Sorry, pwede ba? Sinasamba kita, higit sa'yo akala'y iniibig lang kita. Paggalang ko sa'yo'y higit sa buhay kong taglay. Wala na yatang papantay, ang buhay ko'y ibibigay pa. Sinasamba kita, kapwa lumuluhang, kapwa nasasaktan. Bakit tinitikis pa rin ang isa't isa? Lagi na lamang bang ganito ang buhay kong ito? Hindi ko na hinahangad ang yaman sa mundo. Pagmamahal mo lang ang tanging hinahanap ko. Maari bang sana'y patawarin mo ako, pagkat tayong dalawa ay sa isa't isa. Wag mo, kung ako ay di na naghihintay sa anuman kapalit ng inalay kong pag-ibig. Kulang man ang iyong pagtingin, ang lahat sa'yo'y ibibigay, kahit di mo man pinapansin. At kung hindi man dumating sa atin ng panahon na ako ay mahalin mo rin, asahan mong di ako magdaramdam kahit ako ay nasasaktan. Huwag mo lang ipakain na ikaw ay aking mahalin. Mayroong lungkot ang iyong mga mata, at kay bigat ng iyong dinadala. Asahan mong mayroon kang kaibigan laging tapat sa'yo. At kung kailangan mo ako sa oras ng iyong pag-iisa, kung naninindim, asahan mong ako ay darating sa sandaling kailangan mo ako. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan, tiwala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig wala akong pakialam, mamahalin kita maging
sino ka man. Mahal kita, basta't mahal kita. Iniisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita mag-isina ka man. Matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kayang ako'y hanggan at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako ba kaya'y ibigin mo? Kahit maputi na ang buhok ko, kahit maputi na ang buhok ko, at sana'y nakikinig siya, naaalala kaya niya ang love song namin noon na nilubanan ng panahon. Mr. DJ, Mr. DJ. Shalan Bagot. Ay, ang ganda ng arrangement na yan. Ayan, so let me give you back to our guest for tonight. Ayan. At syempre, nandyan din si Mark. Ayan. Yan na. Mark, Yes, welcome thank back. you, thank you. At sana'y okay na ang inyong connection dyan. At may inimbitahan din ako dalawang mga ulitawo. Aking mga kaibigan. Yung isa, kaibigan ko. Yung isa, bagong kaibigan na mahilig ding kumanta. Dami natin mga Bisaya. Ay, ayan. Anyway, Mark, welcome back sa ating programa. At syempre pa, thank you very much, big little bro, sa pag-imbita kay Mark. Saglit muna. Okay. Kumusta na ang connection? Okay na ba? Ay, nalipat ko sa kanya yung, kasi nag-connect siya sa StreamYard using his phone. Sabi ko, connect ka sa laptop katulad nung dati kasi medyo okay ngayon yung ano niya, di ba? Internet connection. So parang ganun na lang siguro gagan. But I hope hindi siya magkaroon ng Okay. ng problema. Alright, so let's bring back Mark sa kanyang awaiting One in a Million You. Mark, take it away. Kung meron kang Tagalog, Mark, okay lang din, Mark. Nag-request to. Ito mo ngayon paminsan-minsan. Ay, tawad pa rin. Big bro. Sige. Ayan. So, mga ka-love stars, si Mark po ay isang contender po sa Tawag ng Tanghalan. Yeah, sure. Yeah, sa Tawag ng Tanghalan. And he actually won the Golden Microphone in 2017. At syempre, nakatatak na po siya sa history ng Tawag ng Tanghalan, representing the Mindanao Island. Isa po siyang napakagaling na mang-aawit. At noong mga panahon na talaga namang isinusulong po ang Kabuhayan Showcase, ayan, kasama po sila ni Little Bro, ayan, na naghahanap buhay. Okay? Sa pagkanta. At ganun din po ang experience natin dahil syempre hindi po tayo pinagpapala sa pinansyal. So kinakailangan nating gumawa ng paraan nang sa ganun
baka panalo din po tayo at kapag kapag nananalo kasi may dagdag po sa Kabuhayan Showcase. Yes, my goodness. totoo po yan. Pambili ng Ayan. bigas, pambili ng Ayan. ulam, ginamos. Hi, Kuya. Lian J. Barbero, ang pambansang bugdo, ang bugdo ng bayan. Nandito po siya. Maraming salamat, Lian J. Barbero. Ayan. At si Rose T. Labudon. Maraming salamat, Rose, sa iyong pagparito. At syempre pa nandyan pa rin po ang ating mahal na Lil Bro, another Lil Bro from Madrid, Spain, si BLDG Productions. Maraming salamat. At I think Mark is now ready to conquer Okay na the ako. world with his voice. Shall we? Shall we? Sige. Ladies and gentlemen, help me welcome Mark Las Piñas, fresh from the Philippines. Yes, thank you so much once again. And anyway, guys, I would like to give you another song. A song something from Basa Valdez entitled Kastilyong Buhangin. Ang sangko'y sa isa kasilangin sa darupo at huwag di masali guguhos sa ihip ng hangin. Dalampasigay lahat ka, ang kastilyo ay nabubuhay. Kaya't bago natin pikasin ang pagsintang sumpa, sa Mindanao wagas kahit pagsanga ng landas. Minsan dalawang puso'y nagsumpaan, pag-ibig na walang hanggan. Sumpang kasilyong buhangin pala, pag-ibig na pansamantala. Kaya't bago natin bigkasin pagsinta pa, tumutya sa diwa't gawa, pakasipin na kung pag-ibig ay wakas, kahit pa magsanga ng landas. Minsan wagdos pag-ibig na walang hanggan. Sumpang silyong buhangin pala, pansamantala, luhang dala. Yan ang pag-ibig na nangyari sa akin, gumuha kastilyo buhangin. Ayan, thank you so much once again kay James at kay Sir. Thank you, my friend Mark
Baka meron ka pang isa dyan. Pwede ba yung ngayon? classic English. Ngayon or paminsan-minsan yung kinanta mo sa tawag ng tanghalan? Sige, sige, sige. Oo. Paminsan-minsan or ngayon? Sana mas maging okay pa yung connection. Palakasan mo konti yung ano, Mark, yung music. Isang ano lang, isang guhit lang ng music. Ayan, ladies and gentlemen, again, that is Mark Las Piñas. And he'll be singing another song for us this morning. Let's give it up for him. Yes, once again, thank you so much. Pops. Delicious, juicy-licious, best tasting Jollibee Chicken Joy. Grabe. Sali. Consays. Pwede. Ngayon ang simula ng hirap mong buhay. Ngayon ang daigdig mo'y balay. Ngayon gugulin mo ng mahusay. Bawat saglit at sandali, magsikap ka at magpunyati, maging arami. Ngayon bago hapon ang pagkakataon. Ikaw ko rin ay may dapit hapon. Baka ika'y mapalingon sa nagdaang ba na panahon. Ituring mong kahapoy-waring panaginip lang. Ang buhay ganda ay sa isang kay ganda ng buhay ngayon. Sa buhay mong hirap ng api, makas na sa'yo'y di na rin sasabi. Sabi mong kahit na ang bukas di sumapit pa, ituring mong kahapoy-waring panaginip lang ang bukas.
lang kung bawat ngayon mo sa'yo ay laging sulit lang. Buhay bukas mo'y matibay dahil ituring apoy waring panaginip lang ang bukas pangitain niyang ganda'y sa isip lang kung bawat ngayon mo sa'yo ay laging sulit lang ng buhay bukas mo'y mag-iibay dalang sandigay ngayon. Ayan, thank you so much once again. Pasensya na kasi Okay na yun, Mark. sa Pinas. Parang Okay lang di yun. lumalabas yung Go boses tayo! ko. Ano lang, Anyway, James, Mark, thank you very much. thank you so yes, much, my friend. Thank you Oh. so much. Ay, napansin ko, Mark, siguro ganito gawin natin next time, no? Kasi pag nakakonect ka sa laptop, parang yung nangyari nung nakaraan, nung unang akit mo, medyo naglalag siya. Pero sa phone kanina, diretso Big Bro, no? Yung Yes. accompaniment lang ang mahina. So parang mas maganda, mag-connect ka sa cellphone, tapos hanap ka ng isa pang device na manggagaling yung music. Kasi okay kanina eh. So parang... ang Klaro laptop masyado yung mo- ano mo, yung audio. Sorry, bro. Ah, Yung audio go ahead. mo, Mm-mm. pero yung accompaniment mo, ano Mahina. siya, fluctuating siya. Fluctuating, yes. Mm. Sige. So, ganun siguro ang gagawin mo. Kasi sayang yung boses mo, hindi masyadong naririnig ng tuloy-tuloy dahil putol-putol siya. Putol. Mm. Yan talaga ang challenge natin dyan sa Philippines. Kaya, i-change ang constitution. Change ang constitution. Mark, open na ba ang kwan? Open na ba ang LBC diha? Open na ba ang LBC? Oh, open na. Wala man gud din he. Ay, offline na lang day. Sorry, naka-live din pa natin. Sorry, Big Bro. Okay na to ko'y padala niya para magamit ba. Sayang man gud Oo. bisa kakat-kat. Mark, tapos i-workout mo yung channel mo, Mark, para sabay sa kasi meron tayong mga kaibigang bago na katulad Ano po? natin, mahilig tayong para kung siguro naging kaibigan tayo before, pare-pareho tayo ng kinakanta. Oo. Yes. Ay, hindi, Big Bro. Kaya nga po. Pare-pareho pala- tayo ng kinakanta. Oh. Siguro, Big Bro, nung high school kami, college ka na. Ha? College ka na noon, pinatanda ka namin. Oo, mas older naman talaga ako sa inyo. Pero Siguro parang hindi ano? naman. Hmm? Parang hindi naman. Oldest? Boy, wala akong sinabi. You don't look your age, Kala ko ah. comparative eh. Oo. Superlative. Mm. Hindi. Comparative. Anyway, oo. Totoo yan. Siguro college ako. Kasi graduate ako ng 2004 eh. Ha? Ng masteral. Okay. Nadali mo Kaya ako. pala. Oo, mga 19 ako, graduate ako ng Huwag mo nang sabihin, 2000. baka malaman nila. Oy, hindi. Okay lang naman ako. Wala naman problema. I'm Okay, sige. proud being 45 years old, 'di ba? Mas Yan. mga ko kayo, mga little bros ko kayo. Kaya panay ang ko inom ng kape na pampabata. Sabay ganun. O katulad nito, banga ni mo ni sige tawag og banga. Dakuha, ay. Di ko matagbaw kung kanang gamay ra nga kap. Oy kay mura raman og kanang kutob ras dila. Di ka mapura. Mm.
So kinahanglan dako jud babanga yung imnon o balde. Puro ano. Anyway, Mark, thank you Anyways, very much, Mark, ha? And I hope matulungan ka namin maayos yung connection mo para sabay-sabay tayong ano. Kasi every Friday, Mark, ganitong mga oras, ito yung Bisayang Gamay. Dahil last week wala tayo dahil nagkaroon ng aberya, nagkaroon ng problema. Pero tuloy-tuloy na tayo. Okay. Ayan, Correct. nabusog lang ako. Ayan, si Little Bro matutulog pa yan eh. Kasi wala pang tulog yan. Ano yan eh. Go. Kanina pa yan tawag dito, umikot-ikot. Ande. Hindi pa ako umikot. Ano lang ako. Hindi ka ba umikot? Ay, kay tata ka Hindi lang ko. pala. Okay, tata pa lang. Tapos dito na. Yan nyo ba, baka next time okay na yung ko. Okay na Oo. yung Yung, Magiging problema. okay. Magiging okay yan. Yung sa cellphone, Mark, okay siya kanina. Malakas yung boses mo. Tapos, ang naging challenge lang yung accompaniment. Parang yun lang yung hanapan ng paraan. Para Sige lang, mas sige marinig yung music. Oh. Tapos, pag nag-laptop ka naman, napuputol. Big bro, no? Parang Kasi mas malakas yung sa laptop niya. Humina yung net. Oh. may, baka ganon. Parang may Mahanapan ng paraan yan. Mm-mm. Sige. Sige Ayun, lang. Mark, thank you talaga sa... Yes, thank you Maraming so salamat much. talaga, Mark, ha? Anytime, welcome ka sa ating Eric, programa. Sige. Sa'yo, eh. Okay. Sige lang, mag-PPM lang ako kay James. Oo. Mm-mm. Bukas, kung may time ka, Mark, akyat ka rin, ha? Sa aking Sige. The June Decamon Show. Mamayang Right, hapon yun, Anong Mark. oras yan? Mamayang hapon yun. Mamayang hapon, alas 4. Mamayang hapon pala. Alas Kung wala 4. kang, Sige. wala kang gagawin, kung wala kang lakad, oo. Eko, may grand finals din kasi ako mamayang gabi. Wow! Wow. Talaga? Sana manalo ka, Mark. I know na, offline natin pag-usapan. Kasi naka-live tayo. We'll pray for you. We'll pray for you. Oo. Sana Thank you. Sana makuha you, mo thank yung you. first prize. Oo. Okay. Thank you so much, guys. Sige, Mark, ha? Thank you. Thank you, Mark. bye. Thank you. Bye-bye. God bless. See you again. Okay. Ayan. Ingat. Yan. God bless you. Yan po mga kaibigan, si Mark Las Piñas na taga Iligan. Isa po nating kaibigan na talaga namang pinagpapala. Bro, ready ka na ba or what? Sige. Ay, ikaw ready ka na ba? Kahit Ako ano. ready. Ako Oh, ready, sige na, ready go. na ako. Go. At by the way pala, gusto kong batiin ang ating kaibigan din, si Jay Sami, na nakikinig sa atin dyan ngayon. Ayan. Gusto makipag-concert to. Magko-concert tayong 5. Ayan, at meron din siyang pinakilala sa aking kaibigan na talaga namang nung pinuntahan ko yung channel, sabi ko sobrang galing, grabe. Oo. So, dumadami yung ating mga contacts, bro. So magki-create na tayo ng ano ba to? Grupo sa panon. Grupo Wait sa lang, dayong. Masagay ng panon kanang kasunod. Tapok, no? Tapok. Oo, Tama ba? Tapok Yes. sa tawo. Mm-mm. Okay. Maggrupo na taanig grupo sa dayong. Dayong. Ano sa'yo dayong? Kanang luwag? Luwag? Luwag dayong. Teka lang. Unya na lang kay murag lain paminauning dayong. Lain itong sandayong, ha. Anyway, ladies and gentlemen. Okay, pasalubungan po natin ng isang masigabong palakpakan kasama na yung mga paa at kamay. Si A Basic English. Sige po. Thank you, Big Bro. Okay, I'll sing a song popularized by... Rinig na to. Sana hindi ko magsawa, no? Bigyan ko muna ng jacket si JR. Hi, JR. MLSO. Ayan. Bigyan ko muna ng jacket, Big Bro, ha? Hey, Ayan, ako na lang. Sige na, ikaw na kanta. Sige. Ay, sa'yo pala yan. Sorry. Okay. Yan, Here we ito go. yun si Jay, JR. Papanik siya. Sana marinig ko siya. Hindi, nakataob pa daw. Ha? Nakataob pa. Lagi mo, hindi na lang kumaingon. Bahala ka diyan. Okay, go. Di ko kasagang lagi ay naigo jud ko ba? Okay, here you go.
All my life was a paper, once plain, pure and white, till you move it up then, changing moods now and then, though the balance was right. Then you added some music, every note was in place, and anybody could see all the changes in me by the look on my face. You decorated my life, created a world. Dreams are apart. Oh, and you decorated my life by pity your love all over my heart. You decorated my life. Hi, happy Panda Norway. Nice to see you here. Like a rhyme with no reason, and an unfinished song. There was no harmony, life meant nothing to me until you came along, and you brought up the colors. Hi, Noel Capule. Gentle surprise. Now I'm able to see all the things life can be, shining soft in your eyes. You decorated my life, created a world where dreams are apart. Oh, and you decorated my life by putting your love all over my heart. You decorated my life. Big bro. Ulian na gyud ba? Hmm? Ano man? Ulian na. Tulian? Tulian. Ayan, so Tuli meron akong kwento, meron ako. Hindi. Tagalog yung sa akin Tagalog. Sige. Ngayon ko lang din kantahin ulit. Ang galing! Hello. Nais kong mahip ng hanging walang patutunghan, parang ibong wala ring hangarin kundi ang lumipad ng lumipad. Nais kong lumipad, nais ko ring maagos ng alon saan man mapadpad. Kahit na isdang mumuntiin hangari, lumagoy ng lumangoy. Nais kong lumangoy,
Nais kong malibot ang mundo sa kanyang kasuluk-sulukan. Nais kong makita ang paligid kong puno ng kagandahan. Nais kong makadama ng kakaibang damdamin kahit minsan man lang. Habang ako ay may buhay, wala nang hangarin pang tunay. Nais ko, nais ko, nais kong maulit ang buhay kung may pagkakataon, upang mamalas ang mga bagay-bagay na di ko natanto sa aking buhay. Nais kong maulit pa, ulit-ulitin pa ang buhay ko. Walang patutunghan, parang ibong wala ring hangarin, kundi ang lumipad ng lumipad. Nais kong lumipad, nais kong malibot ang mundo sa kanyang kasuluk-sulukan. Nais kong makita ng paligid kong puno ng kagandahan. Nais kong makadama ng kakaibang damdamin kahit minsan man lang. Habang ako ay may buhay, wala nang hangarin pang tunay. Nais ko, nais ko, nais kong maulit ang buhay kung may pagkakataon, upang mamalas ang mga bagay-bagay na di ko natanto sa aking buhay. Nais kong maulit pa, ulit-ulitin pa ang buhay ko. Nais kong mabuhay muli. Nais kong maulit muli, uliting muli, uliting muli, paulit-ulit-ulit muli. Ito ang nais ko, nais ko. Paulit-ulit-ulit muli. Pang grand Ayan final. po, maraming salamat. Uwi na ako. At Pang grand finals Ayan. yun eh. diretsuhin ko na bro ha. Meron pang Yes, isa. bro. Yes, please, please, yes. Okay, so para po sa inyong lahat, parang connected eh. Magandang kanta to para po sa inyong lahat guys ha. Ay, sana. Ayan. So, dalawa din ang sa iyo bro kung okay lang. Nagulat ako. Okay, sige. Oh, wow. Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay kung ito pangarap ko. Ang ibigin ka. Nang ikaw ay nariyan, sabay kong nadarama ang kaba sa ligaya. Ang iyong tinig, maaari ko din marinig pagkat namamangha pagkausap ka. Kaya nais kong
Malaman mo ang sinisigaw ng ang puso. Pam D. Walker, mangarap ko ang ibigin ka at sa habang panahon ikaw ay makasama. Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay kong ito. Pangarap ko ang ibigin ka. Ikaw kaya ay nais din akong makapiling at ibigin. O kay sarap namang isipin na tayong dalawa ay iisa ang damdamin. Aking hinihiling na sabihin mo ang nilalaman ng iyong puso. Pangarap ko ibigin ka at sa habang panahon ikaw ay makasama. Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay ko ito. Pangarap ko ang ibigin ka. O kay tagal ko nang naghihintay, nasa akin ay may aalay ng pag-ibig ng tunay at di magwawakas. Pangarap ko ang ibigin ka at sa habang panahon ikaw ay makasama. Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay ko ito. Pangarap ko ang ibigin ka at sa habang panahon ikaw ay magkasama. Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay ko ito. Pangarap ko, pangarap ko, pangarap ko ang ibigin ka. Ayan po. At natapos din, Little Bro. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Na patuloy na umaantabay kahit po konti basta meron. Sabi nga po ng aming kaibigan, hanggat merong isang nanonood at naniniwala, tuloy ang kantahan. Financially Smart, maraming salamat sa iyo sa pagpunta. Siyempre, pagpapakita ng iyong support at pagmamahal. At nandyan pa rin po si Celia Sagon. Maraming salamat, Celia Sagon. Happy Anda Norway. Maraming salamat. Ayan, si Kuya IG yata ito eh. Ayan, si Yakuracha, sa lahat po na nandyan pa rin po na hindi po kami iniiwan. Maraming salamat po sa inyo ha.
At sana'y bukas po ng alas 4 po ng hapon Philippine time, alas 8 ng umaga UK time, 9 o'clock mainland Europe time, magkakaroon po ng live stream ang The June Decamon Show. At tomorrow, syempre, meron tayong mga segments, meron tayong iba't iba pong segment sa atin pong programang 4 hours po. Ayan. At sana'y kita-kits po tayo ha. Huwag niyo po akong sana'y samahan niyo din po ako tomorrow sa atin pong programang Kantasiyahan sa loob ng 4 na oras. At syempre pa, i-introduce po natin starting February ang different segments po ng ating programang Kantasiyahan. Ayan. Sa whole duration po ng 4 na oras na yan, syempre mayroon po tayong mga i-feature na mga syempre sub-programs. Katulad na lang po ng OFWs, ayan. Siyempre magkakaroon po tayo ng makakapanayam na atin pong mga kaibigan all over the world. Ayan, bigyan po natin sila ng pagkakataon at para po maging inspirasyon nating lahat. Ayan, yung mga OFWs na talaga namang kahanga-hanga sa kanilang mga ginagawa. At siyempre pa, hindi po natin makakalimutan yung tutorial. Ayan, sa tulong po ng ating butihing kaibigan na si Lil Bro na si A Basic English. Ayan, magkakaroon po tayo ng parang refresher lang about grammar. Ayan, paano po gumamit ng ganito at ng ganyan sa pagkakaroon po natin ng content creation. At syempre pa magkakaroon din po tayo ng about lifestyle, yung mga tips at para naman po makabuluhan po ang ating programa. Ayan, i-introduce po natin yan as ano na ba? Bukas is 30 pa naman, no? So, officially, mag-uumpisa po yan sa February. Ayan. At nandito na po ang ating little bro na si A Basic English na talaga namang sobrang antok na yan. At gusto kong pasalamatan para bro, si National Dalogdog Lizelle. Dalogdog Lizelle. Maraming salamat ha. Judy De La Fuente, nandyan pa rin. Si Ella Walker, si Pam the Walker, ating kaibigan. At syempre, nandyan pa rin po si Mark Gail Andam Las Piñas, Grace Betchard, Michelle Mo. Ayan, sa lahat po na nanonood sa atin pong YouTube at syempre sa ating Facebook. Maraming salamat po sa inyong lahat. Lil bro? Yes, National Lizelle Dalogdog Big Bro ay taga-Iligan din. So, talaga? yung nanay niya, nanonood din ngayon si Lourdes Ompok, yung sinasabi kong kumakanta rin. So yung mga anak niya yung anak niyan at ate ni National Lizelle Dalogdog, siya rin yung nag-train sa akin nung pa ako. Talaga? Medyo maliit pa ako. So kumakanta, wala lang talaga silang device, kaya sayang eh. Maraming sana pa tayong pwedeng i-invite ka. So yun, wala silang V8 card, wala rin silang So wala tayong magagawa. Natawa ako kay para sa aking kaibigan si JR Musicality. Grabe ni Regine yung buwan. And then kami nagbibiruan talaga Ganyan kami. Grabe so makauna lang. Gakanta mo na si Big Bro no, mo man nang gi-share sa kuha nga Ansa? kana si JR. Oh, si JR. Mao na siya. Nakato na Davao? Gamay pa ko nakaadto ko, marag siguro mga 3 years old. Kaya isa pa. Kana magud si si JR, tag iya na siya uyang guren. Mo na siya murabag block of all Chinese businessmen and businesswomen. O siya tag iya na. Mo nang ingon ana-ana na pati nang datua ba. Oo. Nisaka ba na siya si Moa at one time? Wala pa na siya kasaka. Wala pa. Wala pa na siya kasaka. Ugma mo saka yun ni siya. Oo, saka na siya. Napay usa nato ka amiguhon nga grabe pod, gapo pud kaig tingog ba. Taga Cebu. Oo, amigo niya tapos iyang gipaila-ila. Ayan, so I hope ma-meet nato ugma. Sige. Yes. Sa ato ang programa unya diha sa Philippines. Unyang hapon. Unsa oras sa Dedes Philippines? It's already 7:29 Wow. AM. Makatulog pa ba ka na? Matulog pa ko bro, Big Bro. Oo. Kaya tulog pa pero murag mata nga tulog. Minanok nga tulog no. Actually, napo ko'y lunch on niya. So basta dito ako kaya man amot ay wala gabi after work, di ba yung ko matulog sa ako. Nihigdar ako. Sus kay atake ang insomnia din. Murag nakanap ra ko siguro, wag siguro kaabot og 20 minutes. Nakamata ko.
pagkamata nako, di na po katulog. Akong gibuhat, naminaw sa ko nilang tata boy, nakamusaka na lang ako, na nakinaaman si Boy Gibbs. Di, Ah. saan nahunong lagi ko kanang sana bisay nagkabuliyang ba sa ba siya Nagkaguliyang. Guliyang namin kanang wala na kanang sungog-sungog na pod. Sungog-sungog di. Ay. Kabalo makasang request na niya pag mukanta na siya. Pero nasa gikantang bag-o gabi iganahan kay ko katong Home kay Michael Bublé na. Bagay Ay, kay siya. Oo. Murag gikantam Ganda siguro na kanta mo. na yan eh. Home. Murag gikantam, oh. House pa. Wa pa'y home. Huh? Next time. I like the song. Home na next time. Mark John Jimenez, thank you very much. Ano ko nag-get that? Nakon I ko that. wanna go home. Di ba? Ganun. Oo, mana siya. Nindot siya big bro. Bagay sa tingog. Pang Mm. Disney boy ginisikuan si Boy Gibbs. Yes. Kisiki Bro, wala ako boy. Wala akong nag-turn og camera on. Ay, nag-turn on og camera kay papong kilugo ato. Kay bisag maligo ko mura siya pag way ligo. Mura siya pag kuan. Masakit imong term. Ay, anyway. Basta, Kasi naman, buraog. dili ko sa offline na. Oo, sa mga Bisaya dyan na, pasensya na nagsasalita kami ng British accent, British language. British language. Bisaya na ito. Bisaya na ito. Bisaya na ito. Anyway, Ayan. Oy, guest sa kan. mga... Quick lang, big bro. Go. Guest kan. Hello, guest kan. Si guest kan naman ay dorm mate, schoolmate, and also one of my best friends. Na YouTuber din, big bro. Siya yung kauna-unahan na inakitan ko, na pinakanta ako, walang microphone, headset lang kumanta ako sa LS niya. So magkakilala din sila ni Idol and Kilala mo rin si Flor de Liza Monje. Yes, si Flor de Liza Monje. Oo. Kakilala yan din ni Noel Capuli kasi nanay siya ni Pico Monghe na mentor ko rin, leader ko rin sa church. Kasi si Noel saka si Pico Monghe, anak ni Flor de Liza. Hello there, good morning. Happy Saturday or blessed Saturday to you. So, kilala ko yan sila. Ayan, yan ang kagandahan, Big Bro, no? Pag na-share mo sa Facebook kasi. Ayan, masaka nagkadali ang akong Oo. ang atong amigo, Tigala. Bay, saka lang bay ha. Ay, taga hagdanan. Ayan. Mm-mm. Ay, nako, I'm excited to meet him. Oo. Kala ko Grabe, si JR. JR na yung singer din. Grabe ni mo mubirit po ni ba ay mo doble kara gani ni siya. Ay mo ba? Oo. Lingaw kay ni siya tanawon ba? Kapag magkanta na siya, lingaw as in. Big Ano po bro, na? tingin Hi? itong katong kasi si Mark Las Piñas kadoble kara na siya katong sayaw ako dai. Kana bitong diri lalaki di pas babae magko na siya. Mm-mm. Babae Ay, din mag-costume. Oo, mag-costume good na siya. Ang heels kay taas kaayong heels margana. Ay, gusto ko mga 12 inches na heels ka mag-ano. Unsa na paglako? 12 inches. Unsa na sa katong karang? Kabalo ba kag karang? Oo. Katong karang nga Unsa man? marking ani kini siya. Karang or katong lubi ay katong shell Katong or kahoy. katong kahoy. bamboo. Ambot oy murag basta Bamboo. kahoy ni Bamboo siya. ni siya. Butangan mo. Bamboo inyo ha? Okay, Oo. sige. Karang among tawag ato. Di mo Karang taas gani. din. Tama ba? Tama. Karang. Murag karang kataas kay 12 inches man imong inches. Ayan, sus kinuog Na. ko mong Ayun na. muli ni jud ani. Ay, grabe kay ni ba na. Mura ni siya artista yun ni siya bay. Ano ni Ay. siya sa artista ni siya Davao sa ABS-CBN. Oo. Wow. Ladies and gentlemen, oo. Tapos ang TV Kids ni siya before. Oo. Oh. Pero karon, no more. Ay, ang akong amigo yan. Ladies and gentlemen, ang akong amigo from Davao City, ang tag-iya sa Uyangguren. Ug ang artista sa Davao, grabe. Bye, welcome. Thank you, bay ha. Makapamalikas mo sa taning bay. Hello. Magkapamali. Maayong buntag. Have I meet my little bro, si A Basic English. Ala artist. Ayan. Artist taon man kay siya. Uli na ko. Bye. Artista lagi na sa Davao. Amo ba? Dapat. Artista na. Mura siya si Koan. Mura siya si... Wait lang ha. Akong may Kinsa ungan. man?
Mura siya si may pagkawawi di Guzman nga may pagka Coco Martin. Wow. Kaawa ra bay. Sus. Si Ilang Wawi Santana? Martin. Wa Grabe ko to ba? ha? Grabe ko to. Dili Dili mo guto-toto. Ako pag musulti ko tinuod yun na gikan sa akong mga di na siya kabalo mamakak bay kay ano man. Kamatuuran may isulti. mm, Daw to si Juan, si Jose Rafael. Oo gani. Asa naman to? Busy mo na siya. Gwapo po. Gwapo po mo timon og kanta bay. Gwapo po kay mo kanta ba? Oo. Oh. Pareha ni talent ni Juan Al Evangelio katubi taong kay Shiren Reyes sa Cebu. Theater. Kinsa bay? Sa theater. Amo Sa ba? teatro. Teatro. Oh. Teatro singer ba to siya? 1999. Ugma, kung ma-ready, kung free to siya, pwede siya mukat-kat ugba sa atong programa, ano? Unya, Invite, day, invite. unya. I-invite by. Invite naman ako siya. Mao. Invite na ako siya, oo. Maulog samot ni Sir ABC English Magbisaya Ano rin man? ko ani ba? Ha? Bisaya man ko. Ano? Correct og English. Dili oy. Salamat tong- Taga Bisaya ba mo na siya, bay? Taga Iliga na siya, bay? Taga-iligan ko. Siya to'y tag-iya sa Union Cement. Pagkadako. Wajib ko ya mo in taon. Wayang, Pobre ko sa tanang pobre. Oo. Ayan. Pero si Kuan, si JR kay halata kang Kuan ba Kanang datoon lagi na, noon sa mga, di naman pwede mga play og boy diha, mga play og Di boy. naman taka ikalimod. Tanan-tanan na. Di na ikalimod. Di na ikatago ba? Pero bro, mas excited ko makabalo o makadungog sa tingog. Basig pwede Ay, siya oo. kumanta. Sus. Basta lagi kang makadungog ang mga babae, mag-ihi-ihi. Nangabasa na hinoon. Ihi-ihi. Di ba nga siguro ba? Raul TV, welcome. Manginabuhi sa ako na manginabuhi daw si Raul. Sige bay, panginabuhi lang diha. Pantapas na Grammy bay. Pero Gusto mo. Sige, take your time, Panghagot. Raul. He is based in Yeah. Taiwan, and also sa mga pumunta sa amin kay Bisayang Gabay, also known as the Jun de Gamon Show. Thank you so much for your time and for bearing with our voices, diba? How are So, you to simula find out kanimo. bay? How are you to find out? Grabe ng in English ba? How are you to find out? Kaya ito, English lagi kay grammar daw, klaro kay ni English. Ulaw ka. Manubo na bay, manubo. Oo, padato ng padato. Kaya mo na itong amigo di sa Davao ba? Manubo na lang. Ha? Manubo ba? Manubo nga language. Ay, kabalo ba di ka manubo? Dili. Kung saan mo pagka manubo nga, chekwa man ka. Sige na, di na nato padugay-dugayon pa ang atong amigo nga gihulat yun ni nato ba? Grabe. Para madunggan nato ang kanindot sa iyang tingog nga sus kung makadungog mo. Di gyud mo mahawa sa inyong lingkuranan, ha? Ayaw mong panghawa, ha? Kay syempre, artistahon na. Grabe pa kainin mo, birit ba? Ay. Ladies and gentlemen, our good friend, Jay. Grabe, mamili. Bye. Pagalit. Sabay. Ay, mamili pa day ka. O tas-tason na itong introduction. Hangtod, Dugma. hangtod ugma. Oo. Si Pag Jay di sumala, ay wag yung ano. pinapili. Sa man, bro. Sige, babe. Dagang ka na siya businesses da, bro, kung adto kag Davao pohon. Oo. Kung magpa huway-huway ka, aduna na siya. Si hotel. Yung ipatugtog ba, di ka kadungog. Nana siya massage shop. Massage. Dako kayo na First iyang. mo rin ni Saka? Murag Ha? ni Saka mo sa ito niya. Ay, tama. Bukan talaga siya.
There's no one beside you, ever to guide you. Each time you find where the stars will shine and you'll be there. The world is so kind, the dreams we immortal. I'll be there for you. If the roads they keep breaking, and the future is fading, I'll be there for you. The rainbow will land in the palm of your hand. Don't ever let it down. Till the stars will shine and glow. Just one time, we can take to the stars and I'll be there for you. The rainbow in the palm of your hand. Don't ever let it down. Will the stars will shine and glow. The rainbow in the palm of your hand. Don't ever let it down. Will the stars won't shine and glow. I'll be there. Diba? Ay, bay, dire-diretso lang, bay. Ha? Mga pulo pa. Pulo pa. Nasi ko. Dali ha, nasi bro. Murag si Wawi di Guzman. Pwede po. Oo nga ni. Si Wawawi. Si Wawawin. Kinsay na bro? Join niya puhon. Puhon na lang daw siya mag-join. Need to prepare for my meeting, bro. Okay. Sige. Asa naman mo? Ako may isa. Tuloy-tuloy na Napakay siyam ka buok. Napakay siyam ka buok. Siyam ka buok. Maputi. Siyam. 9. Siya, grabe. Kay tagsara makauban na mo. So, ika na mo human sa program. Oo, you close the program. You take everything. Basig basig di na mo balik ni bakay madlok na. Ay ko na di na kumusaka. Karon ba siya kasaka, Big Bro? Karon ba siya kasaka? Nakasaka na before katong ano pa nang isda pa mi. Pero siya ba tong nikanta nga na yung anak por gakanta yung anak? Oo. Ba? Ang lagi na-meet na nako siya. Wala lang ko ni Saka ato. Si Siya ano? dito tao. Nemong anak ni kanta. Kadumdum ko. Ngaliwat po niya. Gwapo po. Liwat kayo oy, sa pa. Oo, lagi kita ko. Tama. Siya dito. This is our second na meeting. Wala ko kasaka ato. Ayan, so perting palakpak yun ni ano ni May Kapapas. Ayan. Shout out pala kay Celia Sagon. Hello there. Nagpa-shout out hindi ko nabasa kanina. Sorry talaga. Lia J. Barbero, thank you Gwapsa, ang pambansang bugdo. Grabe. Bugdo tanan. Sorry. Ayan, bay. Sige pa, bay. Kanta pa, bay.
Oh, okay. Kaya mo na ako na lang yun yung i-grab kay sus tagsara ba kadyo Bitaw. makitaan. Pero tira kang bisiha sa imuhang business. Busy kay pagpadato ba? Kami sige may kabisi, may madato. Kani siya kay sige kabisi. Has ka nang dato ah. Punta matinood bay. Magdidang yawa ka sana bay. Bago lagi na ay. Pwede sa noon. Magdilang yawa. Mag-una sa kong panugog. Bago sa kong Pues kay magdilang yawa man ko bay. So humana ng 15 minutes imuha na nato. Kanta pa ba? Oy, gwapo kay kag tingog ba? Kanilang tawhana man god kinikalit ni siya undang. Oo. Ambot na yun sa man nikalit magkawada gana. Iyang gihatag ang iyang channel sa iyang anak. So si iyang anak na karon nagkapadayon. Katong 13 years old, tama ba ko? 13? By 11. 11 11 guys, sorry. Ano kapigulang mo na ko? Sorry, 11 days. Support lang ko. Unsa bay? Siya lagi to big bro. Support lang ko. So wala kay laing channel J. Kani JR, musicality pero wa na ko gi-work out. Oo, kay diha man to imong mga covers diri sa JR Musicality, di ba? Oh, support lang niya channel. Mao ba? Kay sa bagay di naman ni kinahanglan kwarta bro kay ingnan tanak. Bukan ni wa. Dato Dato na ni siya. Kuha tayo kanang Gamay ra kay sa iya ha ba? Tipasi ra ni sa iyang YouTube. bukan. Murag ko ni murag one fourth anang Ha? Sige nagkatawa ko asawa dire kay grabe ni mo katikalon bay. alam mo to. Ala kabalo bitaw ka JR. Kung sabi to isulti sa ko, I'm always Utuo credulous. ako ni siya. Oo. Utuo jud Tinuod ko. bitaw tanawa iya Facebook. Iyahang mga shops dia bay. Nana siya convenience store sa Tibuok, Davao City. Naabo na siya Ay, mo ba? nana siya kanang massage parlor bay. Sa Tibuok, Davao City. Oo. Ay, Oo, napoy nagaling ko sa Bugok. namoy salon. Taas sa ba akong buhok, pwede na akong mulupad ba? Magpaalot ako. Oh. Kaya ko kuluto na sir. Saan magpakulo? Pwede ra pod. Akong bigote. Kulot o inat? Hindi na sa kuma. Kulot o inat? Inaton na. Inaton. Nanapog ko lang. Stretch. Stretch day. Oh. Stretch. Kanang hilaon. Hilaon na. Birahon. Birahon. Oh. Magpakulot ko sa kong panbungot. Kana, bungot na ko. Oh. Bungot nimo. Bungot. Tinood na bro, little bro. Kani si Jay, mo anak ka na sa Davao, ilado kay ni siya. Mukanta na lang ko ba? Wala ko siya ni Kuan. Ni-surrender lang siya. Mukanta na lang ko, be. Tamo kayo. Yan na lang magud-migud. Pero kung makabalos na siya, grabe po na siya mutira ba? Amutan na ko niya. So, sa may Pag mutira na siya, di na dyan kakatindog. Ano ba? Knockdown dyan ka ba? O ba yung pagbata na? Banata na to ning kuwan. Sa magjuwit mo sa mga asawa, bay? Ha? Magjuwit mo sa mga asawa? Hindi na mo kanta eh. Makita na ko sa yung likod ba, mukalit lang siya kawa. Dali. Tago dahil. Mutago dahil. Mo disappearing act na siya ba? Hello, gwapa. Sa imuha diha, nangaminaw da sa gilid. Hello Nagtapion there. ba? Good morning. Maayong buntag. Kala ni ba ya? Sige bay. Basta Yeah. ikaw na bahala dahil sa nabilin nga oras. Huawei. Kaya ang iyahang, ayun, yan na lang. Held her close to me, 'cause I know she breaks so easily. I never told her, I know no matter how much I pursue her, she just do the best she could. But there were times that
you. And no matter how I try to be kind, there's always still a part of you I leave behind. When it falls apart, there's no easy way to break somebody's heart. I lied and told you she'd be fine, though we both knew it was just a lie. I had to do it. Haven't said anything to help me get through it. Did you reach out for my hand? I presume your touch was more than I could stand. And I had to turn away, 'cause I knew all the word that she was feeling, I was feeling too. 'Cause when it falls apart, there's no reason why to break somebody's heart. Look at her every make me feel the child, but I realize that never was first time. I wanted her to hurt me and not treat me like me. I wanted her to say the peace so late. I keep going on my knees to ask her about again. But she acted like nothing to me. Oh, what a lady. I thought that she'd break down, but she smiled at me and never mind the sound. And I guess she understood in her way, 'cause her silence told me everything she could not say. When it falls apart, well, there's just no reason why. There's just no reason why. There's no easy way to break somebody's heart. Thank you. Nilupad ko tanan. Nang hawa ko mi tanan. Dapat ito paano ba? Firecrackers ba? Birit King mo ni siya ba? Birit King mo ni siya, little bro. Oo. Halata man pod, Yes. halata man. Ingon lagi kag ano ni siya sa ABS-CBN. Ano unsa ba tong programa to ha? Nakalimot ko. Wow Davao. Oo. Wow, Davao. Buot. Ano si Big Bro tinood na JR? Tinood niya. Si Big Bro Wow. na karon. Kini atong amigo nga si Bayjon. Medyo tikalo na siya basta pag-abot sa kuha. Mo ba? Mutuoy si Michael. Na, grabe na ba kapag inon ko ba? Sa ingon sa kuha kay kuan gid na. I-take it na ko seriously mo na malingaw na siya sa kuha kay. I-research Kalitan lagi ako na na uyang kino. gurin lagi. O i-research lang yung uyang gurin. Oyang go. Sa may spelling i-chat ko no bi sa private. Mga tanan lang ko ni mo. Musuko na yung si JR sa ako. Kato pag ingon ako sa mo before bye ba na nag-PM sa ko, tinuod ka dyan, tag-iya siya uyang gurin. Hala ni tuobe ko Big Bro. Ako ara nang ano Kumidya ba kay? Pag Davao kay basig na Ako kumidyahan siya tag-iya sa uyang gurin kay nawong manggod niya god Chekwa, Chinese mo siya looking. Oo, yung mata. Marabit to siya Chinese. Pura. Chinese man gid siya. Ay, Chinese gud siya. Oo. Okay. Nagkatawa ko ba kay kanang kuan may tripping mi kanang yuta.
Kaya mga taga-yuta, pag munaog ka sakyan na, mana na sila, ay, muna na yung buyer, anak ni si Chinese. Wala sila kabalo na, ito sa kong kwarta, bulsa. Agent na sila sa property sa Kauban na siya sa akong classmate. Oo. Manang na himamat ako si Jay. Ay. Kasi babatuhan. Ako na bugoy. Ha? Kanta. Ay. Halika. Ay, yung anak, oo. Pakantahan yung anak. Aligong. Ano sa tiyong katana? Dilayla? Ha? The greatest love of all? Sa yuhan yung mata niya. Saan mo oras deha, bro? 7:55 Ay? in the morning. Di ba Sabado man diya karon? Yes. Sa'yo lagi mo ng mata, Jay. Tigsayo mi mo mata. Sa'yo matulog. Alas, adi man sayo gyud. Karon gani late na mga 6:30 pero dugay lang ang bangon. Ay. Higda sa Ano Makamingaw. yun naman? Ano Ano yung mga naman tatuon? dato? Langan. May katabang. Mutuon na Sir, dito ba? luto na po, sir. Ako kano sa mga katilawan ng tawagon kag, oy sir, luto na imong gipaluto. Wa gyud ako pa yung mutawag sa kong galing, "Hoy, pagluto na dito kay wa kay makaon." Pero, Mahugas. pero, igun ana-ana lang na, pero tanawang payslip. Kinsa si Kuan si JR? Si Mike. Hoy! Ala, sayo ko ato na ingon. Ala si Kuan gyud ba? Oo, Bantay gid sa grabe. Kuan L4D. Di siya mo abroad ba? Hoy, big bro. Mutuon na si JR ba? Si JR kay 6 digits na siya. Wala. Ay, gamay ra no. 7 sorry. 7. Mali. Wala. Utangan tanagid mo ba? Sige mo gigay utangan tanagid mo. Grabe kayo na makabaligya, bro ba? Kung makabaligya ng unit or kanang property, ay sus. Di lang isa, duha, di lang. Diretso, 3, 4, 5. Grabe. Ay, grabe. Dugay kayo May di kini sa Kuan negotiation Ay, skills and that. Naku mo pa naman akong kinahanglan kanang ingana nga Kuan nga skill pa. Kuya kay baligyain na si ABC. Balitan ko ninyo ha. Baligain na lang ko kanang Tapos, akong Kanang classmate, akong gipangutana, kumusta na may YouTube? Siya nga, ay di na ko anang YouTube ay, gamay ra nagkita, dito na ako si Yuta. Baligyaan na ko Yuta. Palitin na lang kong Yuta, Junbi, na unsa na. Ilisa na din ang tube. Ang tube, nilisa nagta. YouTube. Baligya siya, okay. Dako magkita, kung maka di ba, Jay, no? Kachamba. Makachamba ka. Pakitaon yun mo kanang mga chinito ba? Makachamba ka na. Di rin sa ka-unit ba? Sa ka-ektarya. 2 ka-ektarya, 3 ka-ektarya kung paliton. Papakantahan na si Dodong. Ato, gano'n lang. Di dagang. Big bro, very quick. Ha? Yan. Hello. Ay, ganahan Galing. ko. Ganahan ko. Galing. Oh
Ay sus. Wa, grabe. Napildi ang amahan. Pildi ang amahan. Pildi ang amahan. Liwat kay niya, Grabe no? mo Liwat train kay ang ang anak. amahan ba? Liwat kay niya ang iyong anak. Parehag nung. Oo. Correct na. Bay, Napi- grabe yung kamutudlo bay ba? Unsa man to bay? Walay ano? Unsa ba? Grabe. Dilayla Gop. pag yun, no? Grabe, Oo. no? Dilayla pag yun. Dahil sa tingog. Natudluan og kuan alang Newston. Pang pwede na buhian. Nice na tingog. Wala, covers lang po niyang content sa iyang ano ba sa channel. Gay himo-himo man siya before og iyang mga ano. Iyang vlog. Tutorials. Ha? Tutorial siya ha. Naga-tutorial siya. That's good. Tutorial siya ang iyang content. Ay, bossing, ABC, paki-support tayo sa kuan Kalahing Vlogs. Oo. Kalahing Ano dai? vlogs. Oo, Kalahing Kalahing mong Vlogs. link, ano, JR, para mabatuan ako. Tawagan ako Sa- mic, ay ko tawagag bossing, kay maulaw tana. Kini Sa, akong bossing si sa Bisaya. inyong lahat dyan sa baba, please support Kalahing Vlogs sa kanyang YouTube channel. Kalahing. Owned and managed by JR's Junior. The third na naiya bay? Dili Mac pa na siya, Mac. Hamak lang. Mm. Alright. Okay po kay bata pa ba? Gasugod na og YouTube. Mga pila ka tuig. Nako, milyonaryo na ba? Siya may nag-convince ako ng YouTube. Oo. Mo itong quarantine mo itong nasugdan. Kuyo, pare-pareho matagasugod ba katong last year? Pangisda ba? Itong pag-lockdown. O, Oh, tayo lockdown. pagsugod. Para kapit na punta magtuig. Naka-kwarta na ba? Oo, na. Pero dili pag siya ingon dako kayo kay wa man taga ang uban man gud ka concentrate na sila gyud. Oo, mao nang sa isa ka Oo, adlaw full time. sa duha ka videos unya sa ilahang marketing strategies ba. Ilahag yung gilingkuran. Oo na mukita gyud. Mukita man gyud. Okay. Lagi siya kita. Nadyo kita. Lagi siya kita. Pero kung ang imuhang pag YouTube is imuha lang na siyang kalingawan, di yung ka makitag dako. Oo. Pero magsugod man jud kas gamay mo. Magsugod jud kas gamay. Pero kung halimbawa akong i-convert akong kita sa Philippine peso, okay na pud ay. Parang na pug sweldos ba? Sweldos teacher. Ay, doy. Oo. Pag ani taga-concentrate o taga gyud kanang full time. Pero Full kung time, yeah. What if full time full gyud nato time, no? na mukita man I siya. think it will double or triple yes. the amount. Di ba ko sa Philippines manggod kung diha ka mag-vlog, syempre, kung i-convert kung ang imong kitaon kung ang imuhang mga viewers ba, imuhang mga supporters from around the globe, dako man gud ang conversion, bro. Halimbawa, ang mutanaw sa video ni Mac, mga taga UK or taga USA, mas dako iyang kita. Kaysa So it Philippines doesn't- lang. So it doesn't matter kung asa ka nakakuan, magbisaya. Ano ka English man ko eh. So Oh. dili ra kuan, dili ra kuan. Ay bot ikaw na lang istorya nakalimot ko. Oo, kung ang imuhang kung ang mo play sa imong mga videos not from the Philippines, syempre kay ang magmatter man gud ang currency. So kung asa naka-base imong viewers, dito i-count ni YouTube. Yes. Tama. Oo. Yes.
Ah. Maunang, yes, Sa kung, mong channel. ha? Sa ako mga amigo diya sa UK ug sa US, mananood yun sa among channel. Wala nga na. Oo. Naramay, ang ginabuhat sa uban is na sila ka grupo-grupo, tapos maghimo sila playlist, bro. Tapos i-play lang nila dire-diretso, di ba? Kung naka-playlist ang imong video o naka-appeal sa playlist imong video, dire-diretso ra gyud na siya niya, magsigig balik-balik. Pero ang problema lang man gud na ay naapoy catch nga dili maayo kung kanang i-loop ganin nimo. Kay di na mo count ang YouTube kay nabalik naman. So murag kaisa ra. So dapat kung i-loop nimo pagkatapos sa last video, imuha siyang i-clear ang history. Wala Kay akong ma-detect tanan. man niya. Oo. Oo. So ang lapag sa ads kung mubalik siya, di na siya counted. So dapat magbantayan gyud mo nga ma-clear ang history. Ingon na siya. Pero dagko kay kita ng mga vloggers sa Philippines kanang ang ilang gina-vlog kanang bro? Kanang Actually, about si Koan. Go ahead, bro. Sorry. kanang sa Manila Bay, Oh. mga current events ba? Current events. So, Oo. ang ako nadumduman nga dako og kita nga nag-collect siya sa kuan funds from YT pero gipadala man to sa kuan nata Western Union si Brand Western Damage. O si Brand Si Brenda, Damage duha man gud na iyahang duha na iyahang income sa Facebook ug sa YouTube. sa YouTube. Oo. Facebook Grabe, dako no? pa na siya kita sa Facebook. So ang ginabuhat sa uban ba ingon ni, 'di ba mag-upload ka og content sa YouTube. Dili nila ang ilang ginabuhat is gina-upload po nila kung unsay content nila sa YouTube dito sa Facebook. Kaya ang uban man good is Baga mirror image. link lang ang i-post dito, link. Mm. Dili ang ilahang ginabuhat gina-upload jud nila. Mirror Sa image. Kumbaga. Oo. Mirror. Sa Facebook maunang doble ilang kita na sila Doble kita lang sa YouTube, nakikita sila sa Facebook. Kung sa Facebook, dali ra magpadaghan og viewers, no? Dali ra bay. Ang kabalo ka unsay napansin ako sa sa Facebook kanang mga way kabuluhan. Anang pranking. Tinuod, tan-awa sa YouTube, Sakto. sa Facebook. I agree. Oh. Puro Mabot na pranking. million Yung anay views. kabuluhan ba? Basta i-prank, sige ra yung prank. Basta ang, parte naghanag Inko kung i-prank po nato na itong mga kapamilya, noon sa kayo mahitabo. Labayon kag kuan. Labayon kag baso. Pero tinuod ba? Tinuod. Maunay kasagaran. Oo, tama. Oo. Pranking or kanang mga kanaganing mga aktibidade sa bukid. Mo na kusog kaayo kanang magkaon-kaon sa bukid nga ang background is nature, mo na mga kusog kay bay. Mga lagutmon nga kaunon, mga muti. Manguhag kamuting kahoy mo. Mo na ganahan sa mga tao, lagutmon. Kanang kuan Root ay crops. ugat. Kanang Root ay ugat. crops. Root crops. Oo. Kamote, balanghoy, gabi, Lutia. karlang. Ulo. Oo. Mo na Lami binang gabi. Murag Gabi. ilaga. So na siya. gabi nga isay unod o gabi nga daghag unod? Kanang dakog unod. Ay, dagag unod. Gabi tong isang unod katong dako og unod. Katong daghan karlang ang tawag ato. Mm. O di Okay. kasabot si J-Bay kay datuon ra man. Ay, datom din siya. Sorry. Di na sa kabaluhan ng mga Atong ikuan. mga terms ba mga nana ba? Nasa, Big Bro, nasa ka parehag naong. Ako isend sa imong picture on yan. Parehag ginagnaong. Parehag ginagnaong. Kung makita mi ana ba kuha ng bulas, ako nang bugal-bugal na musik. Mabukbuk. Inamigura man ako. Abay di man pug ko mag-ingon ani kung di na ako kasi nati ang tao ay mo katawa ra man guna siya. Halata Ang man po. classmate ganan ako, bugal-bugal na ako, alang pod. Ingon na. Ang kinabuhi is short. So, why don't we laugh, 'di ba? Yeah. Smile. Green Balag mo. and Balag blue. mo. Smile, green and blue. 'Di ba? O ako kasabot. Maraglain akong pagsabot. Green, Ano to? green. Smile, green
and blue. Ay, ang amo ako ang topic ganiha bay is ba about binisaya niya. Pagtan-aw na ko sa viewers ba. Wag sige mag-fluctuate kung siguro di siya gana kadaghanan na nanaw ganiha puro Tagalog. Tagalog. Kalit og babaw. So among gi-change nagtagalog na lang noon. Amo asa ng mga Bisaya oy kay one time perting daghanag puro Bisaya bay. Nag nag LS. Ay gabaha ang mga Bisaya. Grabe. Buhat magabagong channel. Di mangud kay mao magud ni gusto nako nga kana ganing ma-promote ato ang kultura bas mga Bisaya ba. Oo nya. Bisan pag ang imong title binisaya naman gyud manulod nga mga Tagalog. Nya magstay ra ba sila? Unya maingon man pud nga nganong magbisaya man mo nga mga Tagalog man. Sayang man pud sige. O nang gi-change na mo imbis Bisaya, Tagalog na noon mi karon. Nagtagawog po din taon-taan ni karon. Nagtagalog pala ka. Hanapa uy. Napabaya pod. Napa. Salamat Isa, sa joke. salamat sa mong mga viewers diha ha nga wag gyud Debe gibiya. ako ang reason man gud ani by Jay is tabangan ako si A Basic pud ba nga mataas iyang WH. Oo. And at the same time kay Okay na rather kasi than sa- ang dadyun dagamon siya akong gamiton, di naman ko ginahanglan og WHO. Kanay na lang Bisayang gamay. Nya ako ang gi-simulcast sa iyahang channel. So hitting two birds in one stone mao nay purpose. Kasi may sumpay, kaya gamay bay. Bisayang gamay? Bisayang gamay pero dako. Bisayang gamay ulo. Bisayang gamay, punuan, ang ulo dako. Buang yun. Mabukbukan na din si mga asawa karon. Anyway, na tama, namilit na tas toong mga atong mga amigog amiga kay gabi na diri ba. Pero murag mo kanta pa si Convict bro, isa pa si JR. Oo, Ikaw isa man na yung oras. microphone. Bay sige kantahin na Jay para manamilit na ta sa atoang Ikaw man. mga Busing, BBC, isang katahon. Mike ra lagi ayo ko tawag bossing kay maulaw pa ng bossing. Ako rin mo tawag ng bossing. Mike na lang JR, Mike na lang. kabalo kag laong kalag ko. Ay. Wala. Ibalik ko, kabalo ko, ibalik ako. Ito Jim. O sige kanta ko mibalik ako bay. Mibalik Mibalik. ako. Oo. Pakakita sa ako. Nice na mibalik ako unsa man nga ha. Kanang nice kay diha nga arrangement sa mibalik ako. Sa atong mga kaigsunan diha bay. Ha? Ano? Mo ba to katong gikanta nimo ganiha mo man siguro to. Wala pa ako gikanta. Ha? Mibalik ako? Ay matulila din. Yan kana bay. Ay kalimnan ka sa tayo, yung kagato, gawin mo apang ilig mahito, ikaw di kaya langit mo. At diya ako Pangayong pasayo ay tira ako Tawag na di mo balikan Hindi ka sa akin ko Aksala kong nangimo Ni ako andang muli pa na magkulang ko. Balik ako, ibalik na akong tumba.
Dagpon ko ikaw sa hikaya. Hadiah ako, pagkain mo sa iyo. Ay bigla ako, awak kalibo ng pag-ibig mo. Nasabi mo ang salaong langit mo. Di ako alam muli pa ng pagkulang mo. Balik ako, ibalik ang akong akong ipalupa. Dagpon ko ikaw sa himaya. Ibalik ako, ay ikaw kanino. Ika'y ay balikan sa tayo. Nagugulap ako, kapag tumulat ang mata. Ako'y di makito, ikaw ay ang langit ko. At di ako ibalik ako. Thank you. Timing yun ni ba nga mang uli ay na kay naanay ni Daog. Bay, wala na gyud eh. Di na ta makakantaan eh. Ano, kana ko ani. Wag ko kabot og third place. Dapat pag pang 5. Yes. No? Asa may premyo ani big bro. Bay Jay, salamat jud kayo ha sa imuhang time karong gabi na. Ay, buntag di sa Pilipinas. Ay, din, oo. Og syempre magpasalamat pug kog dako sa ako ang Lil Bro. Wala. Padayon. Ako mo sa gyud pagsuporta magpasalamat. sa Bisayang gamay niya. Nakakik man ni sa iyahang ano bo, sa iyahang channel. Channel. O sa mga nagpadayon diha sa pagtan-aw, sugod ganina hangtod karon, daghan kayong salamat sa inyong tanan ha. I hope nga magkita-kita ta utro next Friday sa to ang another episode sa tong hudyaka sa mga Bisaya, and I hope daghan na tagma kauban nga mga Bisaya gyud sa atong programa. O ugma utrohon nako kung naamoy time, please be with us sa amo ang 4 ka oras nga programa sa The June Degamon Show. Ato apong i-invite once again si JR Musicality. Kung nakay time ugma bay, kat lang ugma ha sa The June Degamon Show. That's gonna be 4 o'clock in the afternoon Philippine time. Karong hapon JR. 4 p.m. 4 p.m. Okay. sa Philippines. And siyempre 4 pa 8 o'clock in the morning here in the UK. And 9 o'clock a.m. in Europe. Okay, so di na ta maglangan pa, ay di na ta dugay pa ug tayo magpasalamat ta sa tanan nga miduyog sa ato ang programa karong gabi una. Gamay man pero bisan og gamay basta kanunay padayon lang ta. Bro? Correct. Yes, of course. Salamat sa pag-imbita. Bye, next time around. I hope makauban na nato si Bay Jose. Bay Joe di ay. Joe. Si Joe. Hey Joe. Yun. Okay, so kini ang inyong higala sa kahanginan. Kini inyong kahinumdum tas kahanginan before eh. Anyway, inyo mao na inyong higala June, born in July aka Bisayang Gamay. Manamilit kaninyong tanan. Daghan kayong salamat sa inyong pagkuyog sa 4 nato ka oras sa atong programang hudyaka sa mga Bisaya. O kauban akong little bro nga si A Basic English og si JR. Manamilit kaning tanan, daghang salamat at kita-kita ta utro ugma sa Domingo og sa
Biyernes sa gabi next week. Ako'y magbilin kaninyo usa ka awit. Ang titulo ni ining awita Bisaya ko. So I hope Ayan. irespeto ko. Okay? Magparespeto yun. Yes, Anyway, bro. para po sa inyong tanan, daghang kayong salamat ha. So paminaw mo sa usa ka maanindot nga kanta. Dagang kaayong mulok danog mo katawa. Kung magtagalog mi perti daong gahia. Dili mi pareho ninyo hilig ko chismis. Mas maayo pud mi ninyo mo in English. Abi siguro ninyo ay may mga grado. Diha mo nasayop kami mas edukado. Kinsa man ang inyong pinaka maayo. Inyo ang busy amo kay ang presidente. O kung sports ang atong istoryahan. Sa basketball si Fajardo ang number 1. Sa tanan way makalupit sa naagian. Pinakasikat pinakadato si Pacman. Sige lang mo ingon namong dili kay gahe. Suya lang mo amo pinakagahe. Among braso pa pinakagahe. Pero kasing-kasing nauhamok dili gahe. Bisaya ko, irespeto ko. Nga Bisaya ko, I'm proud nga Bisaya ko. Buutan ko, Bisaya ko. Irespeto ko, I'm proud nga Bisaya ko. Mga buutan ninyong masaligan Sa Usamis, Bohol, Cagayan o Jensen Leyte, Sama, Dipolog, Masbati o Iligan Daghan kaayo mga sexy o mga gwapa Mestiza, Morena o mga chinita Dumagay ti Cebu, Davao, San Carlos, Zamboanga Magpangita ka kung imo nang maila-ila Kung gusto ka maminaw, maayo nga mo kanta Daghan kaayon lapin na mga Cebuana Maayo mo sayang putots o kuuban pa Tirting kusuga mo kiay o muzumba Bisaya ko, irespeto ko. Nga Bisaya ko, I'm proud nga Bisaya ko. Buutan ko, Bisaya ko. Irespeto ko, I'm proud nga Bisaya ko. Kino ang inyong higala sa YouTube, June, born in July. Kauban ako si A Basic English ug syempre pa ang amo ang guest for tonight si JR Musicality. Manamilit kaning tanan. Daghan kayong salamat. O kita-kita ta next time ha. Next Friday sa usa ka episode nga. Okay. Sa atong hudyaka sa mga Bisaya ug ugma ayo kalimot. Alright, the June Degamon Show alas 8 sa buntag. Bisaya ko, irespeto ko. Nga Bisaya ko, I'm proud nga Bisaya ko. Buutan ko, Bisaya ko. Irespeto ko, I'm proud nga Bisaya ko. Daghang salamat sa inyong tanan. Ako'y manamilit na. Sending love from London. June once again, born in July, aka Bisayang Kamay. Little bro, A Basic English, daghang kayong salamat. JR, daghang kayong salamat. Kay signing off. Thank you, mga big bro. kaigalaan. Bye-bye. Bro, daghang salamat ha. Daghang All good. salamat JR. And hope to see you once again. Daghang salamat, bye. A Basic, thank you. Bye, big bro.